they have no reason at all to bar the public from passing to the 3 meters easement along the property near a creek. Number 4, Honorable Ando added that on the next public hearing, DWOC should be present to resolve the possibly implemented. Mr. replied that it will be implemented after the implementation of Carreta Sports Complex project, perhaps by July or August of the year 2024. Honorable Antonio Kunak also inserted vital information as regard to the new additional position of Mrs. Agnes Ruble as designate children protection officer. Antonio Kunak also suggested that the executive body will conduct thorough review as regard to increasing the honorarium of a certain barangay worker categorically to his her workloads and seniority. Said review will be presented to the legislative body for further scrutiny. After the discussion on matters arising from the minutes, there was a motion by Honorable Antonio Cunha to suspend the rules of the day, duly seconded by Honorable Charles G. Canoy, to accommodate the visiting representative Mr. Giovanni Ginica of Land Bank is branch to discuss the following concerns. Number 1, the top management of Land Bank has issued a circular assigning certain barangays to a certain branch to serve better the barangays nearest to a Land Bank branch. The barangays assigned to their branch or distinct branch are Mabolo, Uriga, Bruno, and Carreta. These barangays are invited to open an account with each branch. 2, they will provide a needed resolution such as 2.1 resolution to open an account with Land Bank branch. 2, resolution to close an account from Land Bank Plaza branch. And 2.3, resolution for the transfer of ATA Plaza to SM branch. Number 3, they will assess their assigned barangays all the way as to the requirements. Number 4, though it is not compulsory, they are instructed to divide the barangays to serve them better. After all this discussion, Mr. Giovanni Ineta was excused from position 4. Next in line was the discussion on the duly livelihood grant operated and managed by Mrs. Angelita F. Vidal, Mrs. Susita G. Paulo, and former Barangay Councilor Ms. Geraldine C. Orquilan. Honorable Noel A. Montijo made an opening statement. He said that since he is now the designated chairman of the Committee on Livelihood, is asking for the liquidation reports of all the livelihood grants that have been operated and managed by Mrs. Natividad, Mrs. Paulo, and Ms. Orquilan. This, as he wants to know if there are still remaining balances that can be utilized to fund and sustain new livelihood program or programs under his supervision. Ms. Geraldine Orquilano's reply. 1, she admitted that she was the one who received the amount of grant from Dolly. 2, she had done her part as to audit issue because she was audited by Dolly twice together with her colleagues. 3, they were already able to submit a letter informing Dolly that the livelihood program they had managed was halted because the raw materials or the waste clothes for the production of commercial waste drugs were damaged during the storage of Typhoon Putin. Number 4, there is a remaining balance of 10,000 pesos and she turned it over to Mrs. Angelita F. Natividad. Mrs. Angelita F. Natividad's reply. 1, they had continued their production of commercial waste drugs using the salvaged raw materials
that we had tried. The 10K, number two, the 10K, 10,000 pesos turned over to her by Miss Hortilano was reduced only 3,000 pesos because we had expenses to cover amounting to 7,000 pesos. Mrs. Rosita Hulutaudo, when asked to also make her comment, she replied to and by testing as to what had transpired as explained by Miss Ortilano and Mrs. Natividad. Hence, Honorable Noel Entejo asked the trio to submit him a summary of all the transactions as regard to the Doli livelihood grant. The trio replied that they will coordinate with Honorable Montejo for proper audit to clear all issues involving the grant. And Honorable Antonio Cunaha states out that it should be put into proper perspective for us. Okay, one, the grant from Doli is for Barangay Carreta. Therefore, it's supposed that all money related to the grant should be intended to Barangay Carreta and not for any individuals. Number two, now that there is new chairman for the livelihood program, it is just but proper to transfer the funds from a private person to Barangay Carreta because it is granted to the barangay who issued an official receipt reflecting the amount of grant received. Number three, Honorable Antonio Cunaha added that he made numerous suggestions to deposit the amount to any bank or cooperative, but upon his follow-ups, it did not happen. Thus, a cloud of doubts that the money from the grant has been juggled to personal money will remain and will not be raised. Number four, as regard to Eco-West Coalition from NGO, who allotted 30,000 pesos to the barangay for purposes of granting loans with corresponding interest to women organization. Honorable Antonio Cunam asked, what happened to the amount and where it is now? Why is the amount not turned over to or transferred to the barangay because it is for the barangay? Mrs. Natividad replied that the amount is still intended, Mrs. Natividad replied that the amount is still in her possession, and she added that why should she turn it over to the barangay when she was the one who received it. Honorable Rodora Piles intervened by saying that it is intended for the barangay because the barangay issues an official receipt to consummate the money transaction. She added that everything and anything that is given by an NGO to the barangay can never be possessed by any private individual but by the barangay alone. Close the discussion involving grants. Honorable Noel Entejo reiterated his position to ask a comprehensive liquidation of the funds being managed by Mrs. Natividad, Mr. Paulo, and Ms. Hortilano. The said liquidation will be reported by him to the council in the pursuit of clearing all the clouds related to livelihood funds. Honorable Carlos Hortilano commented that they must turn over any remaining amount, not just submit a liquidation report. They were then excused to the session hall. Exact. I know. Main agenda, number one, deliberation on barangay budgets. Barangay Treasurer, Mr. Kester Kaparihan, presented the edited barangay budget calendar year 2024. The projector screen for discussion reference with the members of the August body.
As there were revisions and changes of the amounts of allocations to various committees, it was found out that other mainstream special bodies were not allocated with budget allocations, such as BIPO, Tarungan Barangay, and the Committee on Social Services. Thus, was suggested by Honorable Naha and agreed by the majority to task the barangay treasurer to check item number codes appropriate for the allocation of budget in line with the Committee on Social Services and possibly presented on the next session. As regard to allocating of budget for anti-rabies campaign raised by Honorable Dorsey Files, Honorable Newtonab instructed Honorable Files to check the Barangay Anti-Rabies Ordinance for her to take some hints how to generate funds using the ordinance as reference. To close the main agenda, the Honorable Presiding Officer stated that since the Barangay Budget calendar year 2024 still needs some refinement, the next session's agenda will only be monthly accomplishment reporting and finalization of Barangay Budget calendar year 2024. Other matters, but report on the received donations as and in kind to the evacuation center, school, supervised by Honorable Files. There were 63 donors comprising of private and public sectors, business establishments, fraternal organizations, NGOs, groups, and individuals who donated various items such as, but not limited to, food packs, groceries, used clothing, toiletries, utensils, weddings, and cash. All the donations, nice, 50 pesos, palit ng dagong. All the donations were directly distributed equally to the fire victims. As at the barangay hall managed by Treasurer Mr. Barihan, amount received totaling 13,500 pesos. Various merchandise such as limited to sacks of rice, groceries, beddings, and used clothing. They were equally distributed to the 5 victims. As to the itemized figures of the donations and the donors, please refer to the hard copies of the reports. Number 2, other matters, discussion on the past livelihood grant, clothing. This was already tackled during the suspension of the rules. Number 3, concerns of land bank, also already tackled during the suspension of the rules. Date of Carreta stand-up of public hearing last March 13, 2024, 4 p.m. C5 division of fixing request. Already tackled during suspension of the rules. Update of the digitalization system, barangay. This was inserted during our session by Mr. Brian Rick. 5.1, there are portions in some CPUs that has no internet signal. If a certain household has no signal, it might not be included in the system's registry of database. 5.2, we have designed another app to resolve the issue, and now it is done. 5.3, they made it sure that all families in a certain household will be registered. 5.4, they designed a scheme to maximize the coverage of surveys in every surveyors. At 5, they encountered problems like other CQs are not covered with Google Maps, but they already resolved the problem by designing a separate app. 5.6, the needed trainings of the enumerators are already done. Target finish survey is 15 to 20 days. 5.7, have acquired the location and mappings that were by Google. 5.8, who will accompany the surveyors during the survey? 5.1, no more fees except monthly subscription of cloud for 2,500 pesos per month. 5.2,
Then, after the roadmaps, CCTV face recognition will follow in 80 to 95 accuracy using artificial intelligence or AI system. 5.11 time frame. If the surveyors will be able to start the survey by the end of March 2024, the digitalization system will be completed by April 15 or to 30, 2024, and the dry run of the system will follow immediately. As regard to the conduct of first quarter Barangay General Assembly, the following were agreed by the body. The date will be March 24, 2024, 1 p.m. The venue is Barangay Hall at Community Center. In the absence of sports complex and school grounds, where free snacks will be provided to the participants. Or we will invite Congresswoman Beauty Dilmar and any of the ILG representatives. Whereby formulate a scheme to accommodate participants in a school venue. Announcement, next regular session will be on April 1, 2024, p.m. Madam monthly meeting. April 9, 2024, 2 p.m. and third week. No office on March 28, 29, 30, and 31. Servants are Holy Week. Adjournment. Since there were no more questions and clarifications as regard to all the topics that the Sangguniang Barangay members have discussed, Honorable Charlton C. Canoy moved to the adjournment of the regular session and it was duly seconded by Honorable Ray M. The regular session adjourned at 5:28 in the afternoon, March 18, 2024. I hereby certify to the correctness of the minutes of the regular session held on March 18, 2024 at Carreta Barangay Session Hall, prepared by Mr. Gary Secretary, Barangay Secretary, and tested by Honorable Marciana Dianto, Barangay Carreta. Director, clarification. Mr. Chairman, we'd like to request the Secretary to please again proclaim the minutes because there are awkward grammatical errors as well as clinical error. For example, number 4, a page for number 3, all the way, it should be all the way. Anyway, as far as the informations are concerned, they are correct. So I move that the bills be approved. So, any other clarification? Correction? Hearing none? Motion to Councilor to Sika? Or Sika? Second. Motion is carried. Next, matters arising from the minutes. Mr. Chairman, Yes. first I would like to ask you that there is a date ready for the meeting with Signify and the residents of City of Carreta. I did not receive yet any calls from them as far as another schedule meeting is concerned. Wala pa niya ako kung kalawan kung schedule yan. Another, Mr. Chairman, regarding the study of the workloads, security, and honorarium of some employees, it is stated here on page 4 that the city review will be presented to the legislative body for further scrutiny. Sir? It's constant. One tatong mga increasan na sweldo na putra sa income. Kung sa'yo update sa upang mga mga employee, wala ba yung sentimental, Wala naman sa niya, ako rasan silang ipasabot like ni Ate Annalisa o ng culture sa upang kuhaan staff. Ako sa lang kay Toro review kay inasan mo kaya sa itong biggest close na review mo na pasanan siya. Pasabot lang po ba, hindi nyo ginadana.
ang ceiling sa ato ang PS limitation is ano yun? Almost na-raise na yun siya, di na yung madaw, daan natin yung pagkikas niya. Sure na naman ka. Another matters to be raised, Mr. Chairman, is about our decision regarding whether or not we will transfer our account from Landbank Plaza to Landbank SM. Ilan lang taon? Plaza, ilan lang taon balik-balik? Actually, nag-ask ko sa other authorized kung may fund pa sila na apply. Wala. Ilan lang taon? Asol ng good siya. Kay mobalik ko sa uno pa. Balik ko kung Ang danger na kung malangay sa mga malangay na it takes time kung sa kanila. Issue pa, turn sa kaya makana ko sa Landbank Plaza. Makana din ako, pero doon kayo ang processing niya malaman ang iba niya ka, pinanglan ka sa kumparang dahil update ang mga bagay official niya malaman pa mo. Kasi Masad na ako kaya it takes 1 month copy. pero hindi naman sila nga, depende na lang yan, bakal pero o di mo pwede offer mo gamit. Pero sige, so kung itong na-record that we will transfer our account to Landbank SM. Another, Mr. Chairman, I would like to ask, as regards to the update on whether the trio had submitted the summary of all transactions with regards to the grant. I ask Honorable Minister Sino? So far po, so pag sila sa regulation. Ako sila nag-gusto rin ang problema na ba, number one, mahal ka katawanan na wala ka ka-pressure sa mga individual, private individual, wala LGU, nakasagod niyo. Kaduha, klaro kayo na siyang estafa. Considering na the-issue ka o wala na resibo, meaning ato ng kwarta, igamit sa pribadong tao, hindi iinit. Estafa ka na. So, ang proseso lang, I would like to inform the body that the process will be, just in case we will decide to file a case against this trial, the council will just pass a resolution authorizing somebody to file a case against this trial. So, ato lang sa padalan ko final later ato lang paano yun. Hindi sila ka submit o liquidation. Diyan naka buhat o action. May siguro sa later tingali, utang na nga, if you will not act on this, the local government unit of Barangay Carreta will be constrained to file a case, a criminal case of staff hardship. Kaya ano doon na, klaro ni. Hindi mo action na, hindi mo tanong, ito, paano yung kaso? Kung doon tayo formal ko ano. Kasi mo nga kung basihan file ang kaso, wala din sila nagtulong sa council. Ako, hindi ko nga kung is-authorize ko sa council to file a case against the trial, I will file a case. Pero, provided that family, hindi akong kaso against nila, kaso ni SLG. So, kinahanglan doon yung resolution na authorize me to file a case against them. Kaya, bala, tanan ako dikit na mayo. Sa luwasan, mahimali siyang bad precedents pa. For example, doon ay himo na sa laing staffa. Niringon siya, lalo ako, yung pailag kaso, niya katulad yung uban na gila, nakakomit yung staffa, wala gila yung pailag kaso. So, saan nga ito ba? So, Secretary, this for the three
Yeah, we'd like to highlight the recommendation of Councilor Canoy during that session on page 6. He said that they must turn over any remaining amount, not just submit in. So, iulit itong gismil, kung kato na hibiling trismil, na mao na lang nabili, kaya kali pa man kag materials kang gis, Quad City, tris nila nabilin. So, dapat na sila yung ng 13,000 pesos. So, Kunya, plus, kaya nanganak naman to, ipangulaman, may kung kwarta na 10,000 pesos. Mutana ko ng red, yun siya na sa ipos commission. 30 yan, 30. So 33,000 yan yun. Niya plus katong interest atong mga nahulaman. Hindi sa So, regulation. Bilang ba sila sa kulilit sa barangay na akong padagang demand. Si Red ba? Willing ba siya na participate? Ang iyang sulti, katong patagi kang sa Eco-Waste Commission, ang sakto man nabili, kung from Eco-Waste Commission, dito ka na timing lang si Red. Mo ni grade sa Eco-Waste Coalition. Hindi, ipangutana na ako to si Lito Vasquez karon. Wala naman siya sa Eco-Waste Coalition, kinibalin siya na NGO. Si Red. Si katong Lito Vasquez na dating head sa Eco-Waste Coalition, amoy nagkatagan. Istoryahan ka lang. Istoryahan ka lang. Sige. Ang pagmagulano anak, i-issue tag-resibo. So ang kanagwartaha sa mga mata sa gobyerno sa balaod, ato na, hindi na ila. Pero makuhaan siya na ito na siya. Doon sa Ruiz, Si Red, makuhaan ito na siya ng pilapit. Na wala sila yung 30,000. wala na issue, wala kang issue resibo sa Eco-Waste. Ato lang. Kato lang Sakto lang sa duli. Sa Eco-Waste, wala kang issue. Didiretso na gagawin. Pero Honorable Files intervened by saying that it is intended for barangay because the barangay issued an official receipt Katong to sa Duli. consummate the money. Sa duli. Sa Duli na ko. Sa Duli. Paklaro na rin, kay bakit diha ang katong 30,000. Sa duling. Oh, sa Duli na gagawin. Pagkatapos kami, huwag mo. Diretso ko ganda. Ano to rin? Hindi na siya makuhaan na doon niya statement na siya yun nagkuhaan sa perfil. Pwede ba mo hatag statement na si kung siya rin na pares kay Siya yung nagawat. o siya may ihatag lang ang ato sa Siya GP. yung receive. May resibo. 30 resibo. Wala hindi pa yung resibo na. Kaya, Pero ikaw yung receive. pili. Kita kayo receive. Nagtipidan sila rito. Kita nito ngatong ni napisidad. siya ay gisulti. Ato lang na di ba? Ato lang na sa women. Ato lang na sa women. Dapat dali copy ato receiving nila ta. Kaya another ko na kung i-ato na sa mga women, it's a mga women. Na ang president sa women sa Kunsi Compound House karon with 99 members, si Juan Pinita, hindi ko si Ditlit na Pinita. Sa ako that time, pag-ingon nila, ma'am, insa nga sektor atong nagaan-ani. Yan, isa may nag-handle ani inyong livelihood. Kung tong-gitor sila niling, kung nga, ang women's, sir, may siya, sige, what is that? Taniman siya ko, di ko magdawag. Di man ko member sa women's. Ato sa kang musita, sa gadbukan, kung sinatibidyan. O sige na, okay, kuhaan lang. Ako sila, ang limang letter. Kung diligid sila mo, mo submit itong definition o yung mga kuhaan cash. Yan na sa mga payo cash. Ni-receive, doon na ginasilip ka naman. Pwede mo na mahimo. Release ng kwarta ka Sa Eco-Waste Sa Commission. release. So, ano lang,
Another, Mr. Chairman, Okay. on page 8, according to Mr. Ore, the needed trainings of the enumerators are already done. Target to finish the survey is 15 to 20 days. Now, given sa position, Mr. Chairman, o karon, mga 20 days, about 15 days na. Elevate. Sa March na magsugod. So, kung makasugod sila, March katapusan. kung makasugod sila sa end sa March, is makakuha ang required days lang ng mga uman nila is 15 to 20 days. Sorting. Sugod na lawa. O kung nakasugod na sila karon 15 to 20 days. Niya kung uman. So mo to itong gitaganayan na lang. Ato na lang sa kay mo siya April 15, makadry ra na. Magamit ng system. Iyahang i-extend into sige sa 30, 15 to 30, di ba? April, so na, mag-dry run ka. Okay, sige. Another is, siya na, ang training sa mga enumerators. Nahuman na. Nakailan mo ang enumerators? Sa call ng party police. Wala man na niya i-pailan rin. Tingnan mo, kasi ka muna mag Ipakwan din. Yan ako magaling ng video nga, pwede ba akong i-salot si, ito natin, no? Ngayon ko si Inin kay Mayo sa Sige, i-kuha lang, i-submit lang, pariwan na ito ang illuminator para makailan ang kinsan sila. Tingnan Para siya na. Kaya basin bawat, Before sa mag-work sila sa ground, ari sa verify na ilan o courtesy sa si Paul sa ni for example, isang na yan, taga-Digas de Barrio, mo ay mo enumerate sa Punsilus. Kaya huwag mong sila kailan dito. dapat na Sa samang pagkagi ng taga-Punsilus, may mo pa enumerate niya sa Digas de Barrio. Pag-isip nila. di may ilan. So yung ano, ito murag ni nasa Teresa ko, 5.8 na design po yung who will accompany the surveyors during the survey. Itong murag na rates, itong kung siya mo nagpuyo na particular na sityo, magpuyo, yung guide kay dili mo dula ang surveyor sa sarili ko sandan na nayuban kay ko di ba na ano dili sa nayuban na karon nga dili mo participate dito ka na adlock ba? ato kasanan ba ano man na against na sa akin may na siya o Explain. makatabang siya explicar na para mo ni ang project ni nato mo ni nga project na digitalization sa barangay para mo ni kayuhan. Sige, pakontesi sila na to. Nga dayon atong tanawon kinsa namang illuminator kagadiin. Then kung asa nga sityo, minsan po siya na naadiha mo guide. Kung wala yung sityo, wala yung siya. Dapat tayo magkuyog. Guide mo po yun. Pero kuan ba explain yan ang view pa na bilang ko anak. Di ba? Ano na yung mga sulbi-sulbi? Maliban. Okay. Pwede mo suggest drop na ng anong dili man katulad mo ni Constone kung taga-negative magkon sa punsi lisod mo considered lisod. Why not na ang enumerator magkuha o kinsay nagpuyog bilang lugar. Dali, mabitaw na ang sa nilahon. Oo, ayaw lang sa siya. Mabitaw Ayaw lang na. sa siya ipa-courtesy. Kaya once mo-courtesy na mo, it means to say, mo na silang magkuha. So ang inyong kuha Another nga, wala na, predicament na, for example, kung nga, one enumerator per sitio, kailangan sitwaan. Actually, pila ka eliminator nga gihire. Upat din mo. Upat. Eliminator. Walo man na. Walo. Oo. Yun ay eliminator nga kuha sa duha ka sityo. Duha ka sityo. Doon nag-gay konsihal Sa nga. tulo. Tulo ka guys. Doon ay konsihal nga mo. Dahil ano masay mo explain ang konsihal nga kanang konsihala. Dili sa dawa sa kailang mga kuwanda sa sityo, wala sa makito, lidaog galing niya.
Sakto ni. Ilado sa dyan sa sityo, kaya nidaog siya ng sityo. Sabi ka sa training. Mao nang iyahang murag ang scheme ba sa pagsulti. Sa usa ka sityo dili usa lang ka buto. Sige, kuha tulo. Pwede. Ay mo ko yung konsep. Para sa katong sa una ba nga kung ato ang sap-sap. Kung ato ang daghan, ato dito ana. Ya, naay po siya mas bukuan. Kanala ba wala man na imong kwarta, ay kwarta kay para sa tong sam, tapok ilaw pa. Tanan mo ba na nang sa mana ana, kuriyoso yan ang nyaway mga konsyal mo kuyo. Ay daw kung kuha na to ang purpose. Kinahanglan nga, Ma-perfect na to ang purpose. di mo na gina, Ay mo kuyo yun. human na nato ko, ang final lang, kung magsugod nila yung sugod, at least, i-announce sa council. Kinsa i-council nga mo assist lang nga sityo ha. Kung sa schedule ang yung sityo ba niya. Ito na ang attention sa council, sa kunsihal. Doon na sa mga city ginawa na yung kunsihal. Example, reclamation area. Wala pinag-kunsihal din. So, Leader. yan na, mga leader. Leader. Tapos, Leader. Kaya na itong kalawan. Pwede na sa kumukulo. Pwede na kung kuyo. So, kanang lang, i-schedule na yun ang kuhan. Starting sa survey, schedule na yun. Ikaw na tao, kinsa na mga illuminator na ginaya. Ang lugar siya mo ba? Yes. Safety-one. Message na ko. Ang sa survey sa Considos, pero medyo ano dito, ay depende na member niya. Hindi lang yung ang tibag officers niya, yan mo yung pagdoyan ng mga illuminator. Okay. Ang person sa considos, gininig ko si Joanna na. Sa Siguan. Sa Siguan. Kaya ginabi uban na ng kumparyo. Oo, yan. Sumusod sa mga Ina, kung sa Di malikayan. Ano mo ba? Ano ha? It is a sad reality ba? Kita na masolve nito. Ang ato mga kompetitibo ng ginawa na yung gold quantum na di na Snyder na, nangasad si Konsiha, kapitan kong si Dos. Yan natay ato, nangasad siya ng magkasabot sa kanang murag mo. Murag mo kuhan ba? Mo, sa side Dili sa mo. ng Dili mo. Hindi mo coordinate ba? Hindi ba na Hindi na pula, no? Oo, sabutan na yan na natong na, sige, kung wala ka ani, may mga kayuhan, kung tatong isulti, di ba? Dili ka ma-appeal, kay waka dili sa lista. Eh, yung katabi sila mo, yung katabiran, wala ka sa mga, di ka na kasi sakton ba ka ng mga Ako dahil. yung nag-isip nili, kutsara na, mapag-usap ako pa, muara. Pero mapag-usap ko si Dos, mas ko na. Oh, namay. Tapang sa ka, Kasi nasiyaw mo. Aplikado mo no. Nagkabang ko dito. Tapang na sa ka, Dos. Na, masih kutsara ko na, ang sapawan ako siya dito. Nya sa, Iwakan. Dili na to i-agi ginana ba? Oo. Sampon, kanini ng Sparta, kanini mga slaray. Oo, nakaklaro. Yung doon, good side, mapapaminaw. Pwede sa inyo kumuha. Oo. Bali-bali. Ako naging dito sa Juan. Ang Oo, bakit hindi oo, mo gani. Juan? Yung masya mulakaw, duwa na yung ito, Diyos. Di actually, Ano naman? Ano ang problema ng Juan? actually, Ako man nag-train. hindi si Consel Rodora, pwede sa masses. Oo, May kuhan na din siya. Wala May may promise problema. na siya, Sa wakoy masses siya. activity, Base activity. mas masis. At then sa Upper Carreta, Lower Carreta, Cemetery Cemetery. Village, Chinese cemetery. Chinese Cemetery, Amat Special Rate. Pwede ikaw. Hindi ko Duha. magsabi. Kamunduha. Then, Noel, si, Kuyo ka. Isa na ito yung mga Noel. Hindi na na nato, isang asa kami. Isang asa ba? Isang asa ko yun. Ano na ko Di, abduman ko na. Dako mga ko. Yeah, Ang abduman problema na. ba? Ano, ang atong Tao mo yan, et na. Dungan ang imerito Oo, ang problema. Okay. Ako. Then, Budget sa kao. sa Malinaw, Bagong Buhay, Mardis, ako, Noel. Apil na ang Carreta Cemetery. Kaya, bang. Oo. Ah. Then, kay Nito Laray, Pantalion,
Barda o si Ganoy. Kaya ang itapuan na, usahan mo man inyong meritor, anak, ikagamito, los punsit. Kaya sa sityo ngayon dalon ba? Diba? Imanalim niya, dili na madali. Potangan. Oh. Niya, Iyakin niya na sauna. Pagka ng hapsay kain na ang tanawa kumilik, listahan kumilik si Punsidos sa lanay. Hapsay kaya nag-ako ng agi. And then, Kunting sukuan ni Konsihan Buntia na ng lisod ng baray. 11 o Lauren Compound, San Maril. After ni Ana, magkuha na tayo reglit. Oo, anak. Anak. Tanan. Nanakanan itong iniminitor niya, nasa yung mga council. Asa na sa ita, di sa ita. Awa na may tabay. Papas naman. Pero si Ipilipil, ang siya man. Wala naman sila sa Talisay, Busay. Pero hindi sila magpa-transfer. O, di apil, kaya pa siya sa Oo, apil sila pero. insurance. Diyan na ito. Pag Hindi mo na siya na paskila, di Ano na, ba? asa sityo, tabay may. Sige, issue lang nila. Business na Wala naman kayo, sila ba rin yung accounting. Huwag siguro na, ako nakita na ba, hindi man na siya yung nga, karon na siya nga ito mag-continue, na kaya nakalitan. Ilitan na, wala ka sa system. Oo. Pero kay bawat yung kunin mo nga taga-diri ka, nakas voters, isod na ka sa system. I-upload. Isod naman ka, posible nga, wala na lang ka diri nagpuyo, pero nagyapon ka. Ano kayo, estado. Nagyapon ka. makita ka na Sulat lang yan. Tercio de Bicol. Adi, makuha ito. Bisag wala sila diya. Bisag wala sila diya, makuha gyapon nato sila nga narita sila kay kanang kay master list. Oo, na may remarks. Asa na nila kita. Padatay, yes, master list. Mo lagi na Naana sa master list, kanang 0 to 47, pulos na tabay. Oh. Di ba, ang katong na-squatter ba? Abay nito. O, lagi, katong pilang ko sa namin, naslagi katong na-receive. 41 ka pamilya. Botoy, pagmana na ito. Sige, kana share, mo na share. 41 ko sa. Okay. Last, Mr. Chairman, I would like to ask the treasurer if this 2,500 per month na subscription at monthly sa cloud, na included pa niya sa budget. Ang naaprubahan daw, diba? Ito nagkaratabaan sa Internet subscription. kaya nagpagkatong sa last year sa God na ako 50,000. Hindi, ang giming ba kaning rent sa cloud? Rent sa cloud. Wala na akong i-appeal tools. Niyasa mo na katabaon. Kaya appeal mo lang ako ganang sa dito na sa 50,000 siya kwaon ba nga. Tuwan. Di man, kay Kinis siya. Monthly naman eh. So, imo ni times of 12, that will be the annual subscription nato sa Naman cloud. yung internet na subscription. Sunak ka, kung 36. 96 day lang siya. Sa parang pera na siya. Wala siya. So mag-add ko 30,000 tools. Oh, pero lain na siya. Oh, Lain siya kay yearly naman na. cloud man na siya. Ato ginagamit pa ta sa system na adyo kay beranan na kay Ano na yung maintenance nila. pag wala ka na, di mo wala ka sa cloud. Hindi na kami sa cloud. Hindi. Magpunta Yes. ko. Naatay 36,000 nga internet. Kuan, di ba? Sa atong budget, ay 36. Ang gibay lang nato na is 2,000 naman. 2,000 per month, siguro. Oo, di natay save na 12,000. Dami na lang ng 12,000 o 18,000 mo na yung utang sa inyong subscription. Okay, anyways, mag-revise mo na itong budget na ron. Oh. Kung Pero pag-ilan nasa ng account, please. Lain na account. Idugang na lang natin yung atong 36,000 na. Hindi, lain na siya. Internet subscription magyapon na. Subscription na sa dito magyapon na. I-add na lang. Add na na sa imong 36 kung ani mo so sure ka og 18. Kung ani mo 18 so 36 plus 18 is 54,000 yung 54,000 yung Internet subscription. subscription mo. Ay duha cloud o kaning kaning EDT.
Enjoy niya. How about member of the council? No matters rising. Let's proceed to the main agenda. Okay? Excuse I request anybody to suspend the rules because the Rapi representative is now. I move to suspend the rules. Second. Motion is passed. Rapi. Ano na, British mo. Rapi, Teresa. Okay? Ano na? You may have the floor. Hindi na lang ko mag-present again. Mayang hapon, our good council, no? And then of course, recap. I'm Mark, no? Palangka from Rafi. Actually, ang among office is located diha sa Casa Gordo, no? Lupis Haina. Lopez Haina, yes. Actually, last time, nag-visit na ko dito sa Carreta, no? And I met with Cap Marciano with regards to our intention to work with your barangay with regards to our program, no? And then, Cap mentioned na tatagan niya o time, no? There is sa council to really present ourselves there is sa council. I hope na tanan, no, is already familiar with Rafi. But our intention really is to inform and of course ask the permission of the council really to allow us to work with you, no, sa program namo. Rafi's been with Cebu for 58 years now. This coming November, mag-58 kami. So, dugay-dugay na tayo siya, no? And then, we are the family foundation of the Avoidances, the Rafi. Actually, nakadung siguro mo with Afi, no? Kana itong Avoidance Foundation, but that's sa corporate side po. Kami ang family foundation. So, we have 7, no, programs sa Rafi. And then I presented with Cap last time that our intention really is to one of our programs as entry point to Carreta. We are working with also a partner CSOs with Carreta, ang Feed the Children, no? And then we even also work with the city of sa ilang nutrition na program. So, if I may present, no, ang 7 programs namo is really on health, no, on nutrition, if you're familiar with early child care and development. And then we have the biodiversity, the 1, 2, 3, and we also have our disaster team. But our focus in disaster is really on the resiliency and the preparedness, and not much of the response now. No, at least maka-prepare ang community and all, no? And then, namin education, no? Education program, and then our youth program na abot si Rafi, and of course, our culture and heritage na pinaka, I think, familiar sa tanan, no? Kami na aming gabi sa kabilin, no? Karong bitaw. So may naana siya. So maupod ang kabisihan. So kana siya actually ang barangay Manggod is by bala do na may igingon nila ng barangay accreditation. But at the minimum our organizations labiing unta a resolution and to our council that we will be recognized in your barangay as maka-work with you sa amo ang program. But basically, ang entry point nato, dear council, is our nutrition. So,
because identify the partners and even our city would know that ang Rafi Manggod, we cannot stand alone. We are also always working with our partners and even our partners barangay and LGUs. Majority of our areas is within the province. For some, 2 or 3 of our programs na ay pilot areas is Cebu City. So, ang Cebu City is we are hitting the barangay level. So, we ended our 5-year plan last year, and then we are starting our next 7-year na plan, no, starting this year. That's why tanan among mga LGU barangay partners na giduulan namo is our starting sa mga areas starting this year. So kana siguro na kung anong ako man ang naadiri no, actually I'm with the partnerships ni Rafi. So anything na musulod si program namo sa LGU man, ni mayor man, or with the barangay captains and our council, ako ang tignaog first, no? So before the program will come in, I make sure na at least naka-touch base na ko with the team, with the council and with CAP. At least pagsunod nila, medyo hanay na ang process pa. So, hingana siya, yeah, we will be glad, no, and happy to work with Barangay Carreta, their council and CAP, sa mga succeeding nato na mga engagement. That's why when I was invited to really meet with you, karon nag-guest dayon ko nila Sir Kari and all, no, opportunity on our part to really pangila-ila, no, and of course the authority and our respect with our council and with CAF, no. So ana siya, and if you have questions, So, more than willing. nagkakata na sila o kamusta sila nagka-start doon? Katong nabuhat pa dito si Mini Rice, Juan. Yeah, actually this is not the first time no nag-engage si Rafi with Carreta, but this time Manggod is we are formalizing our New program. program and entry again with Carreta. Okay, so that Yes. was basic. First, we would like to ask, kanina pag-start ninyo sa 7-year plan ninyo, nag-include ni siya not only nutrition but the 7 programs also. Yes, yes po. Another is unsay arrangement o what do you expect from us? Yeah, we will be working with your barangay to a certain na mga aspect, no. Not much of we understand the limited pud nato na mga funding and all, of course na appropriate pa pud nato na and then halat na, no. But at the very minimum is mga venue, maybe kung na ay mga activity, we ask the barangay to assist us or facilitate us, no? If there's a certain amount of barangay funds going to the nutrition program, if ever, maybe we can counterpart lang, ana and all ba. So, but more of helping, no, also our group to really integrate in your community. So ingana siya ka murag sayon ingno, no, pero of course the process is there, no. But we will be working with the barangay, of course, no. Kay this is a long-term projection sa amo ang side, and we will be working with Carreta for a long-term good na time, no. Actually, ang among mantra is really maninuod mi, no, na mga na organization when we go to LGUs and even to the barangay. Binabangan dito, no, sa ato ang proseso. So, Basically, as far as accreditation is concerned, we are not strictly following the
DILG Memorial. Yes. I Na understand. kinahanglan di ba kayo yung Yes. mga documentary Yes po. gikan sa NNN. Enough na namo na kailangan ko kinsa ni Rafi, sa mga programs. Daily night by night and Yes, NGO. Yeah. And I will because I am the committee on those. So, Yes. tingalig mag-draft na ko ang resolution, ikutin ako. Then, pirmahan na yun, makakagin. Mag-distribute na yung responsible. Thank you kaayo. At least aware ng mga council. Actually si Constable is familiar treasurer like familiar with our organization. Yeah. I acknowledge na ako na katong barangay accreditation dili at the minimum po I would like to request for ilang resolution as mentioned. No? We even asked that to other barangays, but for LGU level, accredited me. So for Cebu City, I make sure na accredited me with Cebu City, and then we are engaging with barangay na accredited na put me. And with all the documentary requirements put sa legalities, our entity is legal. We will also inform you that we give representation in the Barangay Development Council Yes, sa kanang mga kapartner na mga NGO. yes. So, rest assured na kung doon mga BDC planning or BCPC planning, we will invite you as one of the participants. Dagang salamat kaayo no. We will ask our program units to really sit down. Kay ako manggot is the support of the entire RAFI. So naapot mi mga unit na program based apot sila. Kato na mention ako na sila yung mga team. So as soon as ma-okay Cap and our council no our we will be pitching or we will be presenting, we will get you may give us another time. No, we will present the entire program we propose for Carreta. Ini ako ay really the top out and the surface graphic. Ikaw na lang, i-atol sa mo regular session, the next regular session will be on April 15. 15. Maybe the following month siguro cons, no? Sorry, yun lang. Because our April and May is really the start planning of Rafi. And then, one of the main yun lang po ni na ang pag-present na po ninyo. And then, of course, our team will still be preparing, no, but to pitch. So I will be coordinating with Sir Gary, for another maybe May or June. Oo, so thank you kaayo, no? At least next So, tayon ko nga Resolution, kano sa mga ang resolution. Ako sa atong karong gabi na ko. Friday, Parang lang ako, mga manak ko. Ako ba daw dari para isip. okay, Friday, pwede na mong pick up. Cap, thank you. Oo. I'm happy actually si Cap with my previous organization nagkailala din kami ni Cap doon, no? Sige rin siya. Kami ni Alvin Dizon Yeah. inyong sa inyong building. Yeah. Thank you Kaya kaayo. napog ko'y kauban sa na si Gray, si Gusto Abrea, siya karo'y team building na company ng to explore. Murag diha sa nagsugod sa Yeah. So, willing na ka mo atin ang seminar out of one. Kanang especially mga barangay planning, no, and then kanang beach. Oo, actually sa other barangays mo sit down pud ko ana, no. For Rafi, ang program namo that mo sit down ana. So, Thank you. ay problema Kap. Salamat kaayo dear council and to our Kap, no. Nagpili ka kuhan details sa kuhan muang calling card or Yeah, na ko. Bagay lang, yan. Dili ko lang. Yeah. Okay. So, manawag siya rin mo kung mahuman na ang gusto mo. Yes. sa nutrition di ay ang imo ka kuhan
si Conservadora Paz. As regards to disaster resiliency, Councilor Canoy. Uy, yes, oo. Sa education, si Councilor Benedict. Uy, hello. Oh, I'll get your, if okay lang, I'll get your full names and numbers through Sir Gary, no? With your permission po. Oo. But I'll be giving you my card po. Para basta. Sige. Ay, card. Naapa. 1, 2, 3, 4. 11. 4 lang. Ano po? Sige. Tingnan last time. Sige. Yeah. Ikaw, Juan. Continue. Napaka, sir, Yan si Councilor po. tanan council, nagay. Ay, sige. Hindi na niya ko. Tsura na lang. Okay na lang. Okay lang. Thank you po. Ito yung How are you related with Virinia Palangka? Yeah, si tita na ako sa Attorney Virgin. Oo. But murag layo-layo na layo na thank you. Oo. So, ang action officer na ito, si Social. Thank you, Teo. Yes. O okay. sa BBC? Nice. Okay, thank you. Sige po. One last second. Pwede ko makipag-picture niya. Oo. So, Super lang sa isa iba super. dito naman, Mister, Hindi. Hindi ka mapit. Kita niya po. kita lang. Then sa ka. Okay. Sit down lang. Oh, bilang ko. Sige, bilang ka, gamit sa kanila. Salamat kaayo for Ah, na lang siguro. Diyan ka, sir, diyan ka, sir. Diyan. Ay, di na si Kita. kita. Kita na na. Kasi kami. Start na 1, 2, 3. Last one. 1, 2. Okay. Yay! Thank you kaayo. Thank you. Oo. Salamat sa pagpili Thank sa you. Carreta. Oo, thank you for accepting us, no, and your, of course, with your busy time, sa kalat din po, sabihin, na makaayon. Kap. So, thank you. Thank you. Sir. Thank you. I call for the orders of the day. So, Hmm. anti-accomplishment. Diligent na. Okay? Okay po. Okay. I'll go ahead po. Dagang salamat. Thank you. Thank you. Hindi ako sa mga Kasto, dapat ko. Yung sustainable food. Si BPS. So, before proceed of monthly accomplishment report, we have 15 minutes to resist. Snap, nanay snap. minutes. Di ato ang kanang wala man kay halin pagkuhan. Wala alim. O wala Tuesday sa Friday. Take class Hawaii. Sarili mo si Jess. Adi lo kay halin sa halin. Okay, let's proceed. Kung po po ako nito. Read of accomplishment report. Councilor K. Mr. Chairman, ang akong point ba, balik ko lang ako, reiterate na ako. We can give snacks to participants sa atong mga meetings. Anong di man taka-allocate o kwarta para sa atong sesyon? Mauna akong
ako na lang i-raise niya, botong doon na snacks. Karon kaya ang ikuhaan, meron 6, dapat doon na allocation para anak. So, magkuha ng budget ka ron. Para ma-regularize ba ang kuwan? Snacks for next year. Next season? Sir, next season. Next season. Okay? Councilor, Pwede siya pangutang sa karon. Para nag-start karon. Liquor flag. Okay. Let's proceed. Sugod na. Hey, good afternoon, everybody. The accomplishments report month of March 2024. As a chairman of the Disaster Risk Reduction Management Committee, number one, I attended and participated together with our barangay secretary the discussion during the CCTRO call for meeting discussing what to do and what not to do during intervening periods. Particularly in preserving our water resources, electricity, and health issues. This meeting was held at the third floor at EPC building on March 13, 2024, 9 a.m. until 12 p.m. Number 2, March 16, I supervised a disaster team and some city of Lare and city Caimito participants during the conduct of sanitation citywide food and drive initiated by Cebu City Government in coordination with the Coastal Line Management Board, CMB. 30, March 21, 2024, I supervised the disaster team during the dismantling of tents and city parties that were immediately transferred and installed in the vicinity of City Ipil. As a chairman committee on infrastructure, March 20, 2024, I assisted the CCDRMO personnel in acting the request of Department of Public Works and Highways, PWX, engineers and project contractors to cut the tree that hinders the road to building works at City of Others, March 1. Number 1, March 24, 2024. Attended, reported, and participated in the discussion with some barangay officials and stakeholders during the conduct of first conference Barangay General Assembly from 1 p.m. until 5 p.m. of the Barangay Wala. That's all, Mr. Chair. Direction, clarification. Hearing none. I move that the report be adopted. Or Sika. Councilor Lauro. Mr. Enrique. Next. The report on March 15, 2022, I attended and participated the discussion of barangay political solid waste management committee. This is in WMC monthly meetings chairs of presided by Honorable Rodolfo together with CNB, Sisindro, and others stakeholders here and Carreta Barangay Road. Second, March 16, 2024, I facilitated the Department of Engineering and Public Works, DPW, of Cebu City in the deserting and training of the Stanley Trade and sequestered the City of Bonseono and during the citywide and clean up drive initiative by Cebu City Government of collaboration with Association and City Office. Thank you, Mr. Chairman. Before the adoption of the committee report of Honorable Mariano Lalo, I would like to
informed a honorable councilor that there will be planning session sa Badlak this coming meeting. And importante nga maplanuhan na alin before sa meeting ang committee on operation. I will be the one to make the plans for committee on operation. Pero ang committee on operation hindi man na planuhin din nyo daan para di ka madugay sa meeting na to. Ito na lang mo present sa plano dahil critiquing inaptera na approval na ako na po. So, approval. Kaya kung anak pa na to, anak na mo na during sa meeting, it takes us 1 day to do that. Wala man tayo budget para na natin ito. Gawas kon 120 naman to. Gawas kon gamito ng certain portion na to, doon na tayo panihod to. So alas 9 ka magbanda karong kuhaan karong 9. Alas 9 ka magsugod, mantag mo alas 4. So, one suggestion, Mr. Chair. I would just like to inform Honorable Pauron and Honorable Partner that we are the chairperson of the Committee on Operations. No? Not only Honorable Pauron, but also Honorable Partner. So, might as well plan ahead of time, discuss with you what are your sa inyo mga gusto sa with you the research sa inyo gusto na Especially kanang pag-operate yun sa CBDRP, niya kanang na station. kanang karong home visitation, no, niya, unsaon pag kay operation man na, unsaon siya nga mo diminish kay, usabi sa gulat to, mo diminish siya 25% ang per year ang supply sa Shabu, Carreta. So, makalilisan na kaning operation ang buhaton niya. Unsaon man siya pag-iwan? Sa pagkabutan? So, ana na lang sila may suggest Mr. Chair na ato na lang yun alas 9, alas 4, murag 5 dahil alas 2, alas 5. So, Las 9 niya dahil pa yung to. Inyawis na kumay sobra. Yawa mo takabada ko January. Patay ko na. Wala na ang kapitan, pila man kabog ang partisipan sa Lubada. May pulis, maras, Kaya na ni kapitan para ma... pila ang mga pulis. So, ikuan lang, last, atong badak, pila atindan. Station 3, Station 4, Silahan, Usap. usap ko na. Ako lang kung tanong daga, pila yung mga tins ko sa Perusay. Galit lang nagdaghan. Si Sir Marvin na nakatunya. Badi na ako. So, kung na niya, mag-revisit pa sa mission gula na, tanaw kung sa man to ka ng saon, okay? Kung na kay goal good, ang plano nimo mag-base, ana niya, sa imong goal, sa magkabot na ng goal. So, 9 to 5, Badak. lunch of snack. Yes. May tukod Duha ka snacks, isa ka lunch. Doc snack. AM snack o PM snack, ganyan sa kalans. Na PM. PM snack. PM snack. Ang ganit, alam eh, parang official na. Parang official. So, check. Okay na. Appeal po na kay nabay ko na kanang nai ako resolution na last administration pa that the presence of the SK is compulsory. Ha? Oh. Basta ang mga council members is Di ko na plano rin sa skill gusto mo. Pagka ako nag-elected pag sa gusto ko sila paano kung sila bumulog mga mandatory mga meeting. Yeah. So ako na lang matunga, ako na lang sa provision sa hospital. Di ako sila mapano. Sa kaya ko lang naman. try o lumubit to sa DNG ba? Tumagal na ako dibuhat ka nga.
Hindi na mas Leslie nga. Mapagwa ko bet kami munda kaya ako tadi sa garden. Nakusa ng SK Councilor. Yung depende mo na sir, hindi ka mula to. Kay ini tumampan niya, hindi kinis niya. Nag-feel mo sa tanong kuan, dili niya aliado. Pero bisan ba? Umanaman ang eleksyon, inaon naman sila. Kato ba doon na Kaya sila naman siya, sila naman. Dili na mo gamit ng political. Dili mo di man arasan siguro kaya puros mo sa Kita kami public. Line up sa diya kay ano kasi sa mga speaker. Magdepende sa kaya na latoso, yan ang iikuman sa dahil Unya, ako sugyot, para akong sugyot ba kay thinking allowance. doon na rin may mga issue about ang mga bata, mga naging runner sa Cebu. Nya, na po ito yung atuhang yung sound na there must be presence from the Commission on Children. May siguro hatagan po invitation si Kada kuha na banda na ito, maghatag mo. Sa siguro timing na nasa yung mga other commitments. hindi ka lang Kada banda Si nito, Tabili magdadali ba pa na- na may nangkay standing resolution na submitted to the mayor's office na to kay makatabang man si Watching na Kapitan Hilin when it comes to planning kay sweet sa planning si Hilin. At least makatag kasi sa may planning nila. Okay, I move to adopt the report of Councilor Mariano Ramo. Second. Sir, sorry. My accomplishment report from month of March 2024. Every month, Committee on Social Services. I attended a coordinated with Brad Mukal for the distribution of senior citizens financial assistance at City Markets ground to ensure the distribution of financial assistance is well organized last March 2024. As a chairman of Committee on Labor and Livelihood Entrepreneurship, I attended the benchmarking regard to Kwarta sa Basura program together with Sisindro, CMP, and CAD and different barangays at Subang Dako, Mandawi City. Number 3, I attended the BNC assessment plan for 2024 together with CMP personnel at last March 15, 2024. As per the Committee on Education Chairman, I attended the 126-day Baker Children's who recognized the Carreta Baker Center at Barangay Carreta last March 2024. Badak report assisted the inventory of evidence at City Chinese Cemetery with subject namely Akanrix Layaw. Mabol is violation of Section 5 and 11, Article 2, RA 9165 together with Police Station 4 personnel at last March 10, 2024. Number 7, attended the 15th citywide clean up drive together with staff at Barangay Carreta official last March 2022-2024. Number 8, attended the first General Assembly at Carreta Activity Center with the ILT official and SB Federation President Honorable Jessica Prince. When I attended the Badak meeting at Carreta Session Hall last March 12, 2024. That's all. Mr. Chairman, before we adopt the report of Councilor Montillo, first I would like to correct that is not fresh but fresh. Without P. Another is Ang P, once kayo. Yes. another
would like to inform Councilor Montijo, since you are the Committee on Labor and Entrepreneurship, with us social services, we must have an update as to whether pila naman kabuok ang nakabeneficious tupad. Because tupad is duly initiated ko na paghatag ng employment sa mga walay employment. Employment magka. So dapat tibaw ka pila na may sa akto sa Barangay Carreta, pila naman ang nakabeneficious tupad. Pila ang wala pa. Uniyon sa plano nimo para kining tanan nga mga dili pabalik-balik bitaw kay may tabuan na karon. Ingnon lang nga, basta ako na 1 year, pwede ka kabalik. What if katong ubad na wala pang gid kasuway? Di ba? Ina na ba? Kanang ako at time mga nag-assist pa ko i-check jud na ako siya cons. Halos na jud tanan. Nagbalik-balik na lang po. Ang kanang reason nila nga wala pa ko ka-try is baka na siya. Kay na common reason lang sa pangimakakons ba. Nakajot inani. Pila man jay ka po ang population sa Carreta. O niya kana siya nakabenepisyo na po. Actually, dili maging tanan ang pagka-benefit. Ang katong doon ako ni siguro lang na may-apil na ito sa kuhaan ka ng Dodi. Katurik yung mga indigents. Kanang naay kaya, hindi na ito sa apil. Eh, kanang na yung mga trabaho, hindi na ito apil. If that is the case, then first, we will determine who are the program beneficiaries na indigent. Then, wala siya ginaganon. Let's say, out of 100%, pila naman ang nakabenepisyo? Actually, Maone siya. almost 3,000 ba? 3,000 na. Yeah. So, dapat, Ako adyo kay update. o, dapat na kay-update. Kaya ito man ako. May panahon sa katong may mga kuan, wala man ko i-inform na mga dahil panghatag mo, wala ko i-kuan ko pila na hatagan. Kaya karon kay ka na chairman, you have to take action. Kasi para sin karon nga year. Di, kuan. Atong una mo Hindi, dingding. naman siguro ng existing documentation. Naman existing documentation, makita na nimo kinsa na may nakabenepisyo. Ana, di ba niya? For example, kung doon naman gani pag-o na binistahay na sad, bilang chairman, imo na siya siguroon na dili bitaw ka ng tawagan na sintro lang sa utato, kaya negative ka, negative ka, kasi masintro na po na negative ron. Ano ba? Dili siguro yan. Dapat siguro, tanawin mo ang balansi sa pagkahatag ng opportunity ba sa employment nito. Kay kini siya tupad, base sa akong study, di-desire sa dulo because one of their mandate is to give employment sa mga tao niya. Daghan man ningon nga, daghan ang walay employment, daghan ang walay trabaho. So nang dulo, ningon, sige, daghan mga walay trabaho, mahatag-tag trabaho, mitras. Dili lang siguro naman nga trabaho, kung dili, pagsaw trabaho, at least, pagtawid gutom ni. Ano, no? So siguro nato, bilang dinhi, siguro nato na ang tanan ba, naangaya, matagal, Actually, ako mong pinag-operate ang tupad. Kanang tupad, based sa ako ang tanaw sa akong mga indigents sa community. Ako nang gipalitan, bagong buhay, laray, kaimito, pagsigos, batalyon. Ako alam ko ang kinsa gyud mga indigents diha, ang anak siya. Hindi kay diha tanan sa mao nga sitio. Ako ka, wala ko problema kay ikaw hindi hatagan sa kanan ng duty. Wala ko problema kung ikaw mamili. Importante nga ang imo diligitan ang Committee on Labor and Employment. Sige, Kaya sa akin pa mo, kung diligit ka, dili mao ba niya, mahirupos ba niya ang tao anak? Mahirupos. Di ba? Kay bawo sa
ako sa ako sa iyo, makibaw sa ko. Kaya makibaw lang ko sa mga tao nga naa di ay pero ni ako nga ako nung das chairman, wala ko kabaw. Manghalang ko. Ako mana gusto na ko i-resolve kay bilang Committee on Good Governance, di ko ganahan ay mga balik-out nga mga so naatay chairman na ikaw diha yung si Kapitan, maon niya kung gusto nga tagan konsehal. Actually, next, magsagdag na lang kung gusto na ato to na pinakakuha. Hindi mo ko na siya pinong i-announce. Confidential mo na kay may mawakan ka na ang lista ka tupad. Magmukan ka kung nataw. Nga may nga rin na, napay-eleksyon na baikon. Di mo ko ganahan ako, confidential ang pagkuha ko sa mga nahan. Okay. Diyan na sa makibaw na, uy, lista rin ito, pwede po, naglista rin ito, pero among ipili. At least, sige, makakuha tagpuan, listing na yun sa total listing sa karon na ipangayo, natag lang po na video. Muna siya mga tawag na nakuha na ito kung bakit. Magmamapil na sa gagawin. Ulit pa. Kung yata ganda Addition na to lista. that, Mr. Chairman, ikaw, pwede rin yung kamukuha sa tanan lista sa nakadawat na agita. Tinasa natay database kay submit mo ta na mga manandong prior to ng payout anay mga kuwan. Tama. Pwede rin ka mga yung sa diri sa ato akin. Pero contract ba na kung nag-release lang? Makita na dito sa Inig-examine yung di pa sa pero balik na. Pero kung anong good, naman good sila kuhan cons. Ang tooling is na siya murag na pwede ra ka o nakahuman na ka 1 year, nakakuha ka, pwede na kang pabalik. Muna ang nagagawin siya. Muna ang nagagawin 1 year. Wala nga, sa karon nasakpan na lang nila, Wala na yan. na dili na ka pwede magbalik. Balik na na tuig na akaw tuig na nasa. Pwede rin ka. Wala Bila mo nila ikaw na. Ikaw na muna. Ibang tanawang kong lista sa nagkakuhan. Dili ato na ang final sa duli. Inig-submit mo dito sa listing, ilan na ikaw sa sir. Ay, kini ko ika nakadawat mas ko rin, dili. Pili ka pa. Wala, matawag sila nga rin, nakap, ilisi ni, kaya nakadawat na nila. Pero kung gusto ka parang masana na yung Okay na, hindi na at least. ano yung kadawa. Ako gudi, mura lang umaba pero pangkay ko kanang in-observan kay ko ba. Nung nadumog ko anang na yung boss na, balik pa po, kay yung committee na bypass yan. So, wala na ako, yan siguro kaya na i-vote of council, but ako bilang chairman sa committee ng good government, vote out of council. Kaya sa ato sa naging di pinsutan na nakadawat. Ya kanang angin nakadawat. Dili. Wapag kita naka, O lagi niya, nakanang karon tuig na nakadawat siya. Pagsunod yun, nakadawat sa siya. So, hindi, ato bang nung itanaw. Karong tuloy ka, nakadawat siya. Sa sunod tuloy, pwede siya niya mudawat, sunod tuloy. Ato yung itanaw ang ilang ilang sitwasyon. Na mag-iuban na tabanganan din siya. Nga, unsa may angay tabang sa barangay. Supposed to be, pwede siya magbalik para makabangan na po siya kalisod. Baka na siya Piso piso ba? Pwede lang mabalik pala yung chance balik. Kay ang uban sa nga ka ng upita na by evaluation ba? Kay kay sorry ka sa lista kan sila manuban na maayo. Oh, mayroon ikabutan mo. Another question, Mr. Chair, sa kaning report ba, kaning number 7, honorable, ba, kaning attended at 15 CCYP Drive, March 22, I think this is March 16. May drive siguro sa March 22, CTY, no? 16. March 16. March 16. Number 7, Number 7. Second, number 3, attended the DNC, attended the Barangay Ecological Solid Waste Management Council. March 16. Dili ka, ay, kung BESWMC ni.
Okay. Mag-take note ba ka? Siguro, mag-take note ka? During sa kwan? Meeting? Okay. I know that the report be adopted. This is Councilor Romura. Nakay dili ba nakay kuan ni ana mo kaganina ni Noel. Okay. So sikan mo sikan. Next. Good afternoon, everyone. My report from month of March 4 to April 1. Chairman of Committee on Health consultation every Monday to Friday, 18. Immunization every Wednesday of the week, 118. Prenatal every Thursday of the week, March 15. Dental every Tuesday of the week for instruction. Maternal delivery for the March 0. Family planning every day. IUD is 161, injective 178, implant 161, pills 62. Anti-rabies injection 21, anti-tetanus vaccinated 58, TB patient 12, teenage pregnancy for the month of March only 1, and OPT operation timbang 2024. The total na lang from January to March, normal 787, underweight 44, severely underweight 7, overweight 11, obese 0, wasted 2 low, severely wasted 0, stunted 85, severely stunted 5, tall 13. And for the health, we held a bloodletting last March 18, Thursday, at the activity 3rd floor of Barangay Hall. Ang nidonate na to is 17, total na nagpa-1 is 38. Report on nutrition, daycare 1 and 2, feeding for 90 days. SNP means supervised neighborhood play, male 56, female 44. Carreta Night High School for 90 days, male 22, female 23. Yohanica Group 1, male 100 and female 132. Local Purpose Program beneficiaries for 90 days, 40 families na graduate ni atong Thursday morning. Bench conference every week during immunization and prenatal. Lactating mothers 36, pregnant women 36. Monitoring and daycare center is SNP and Carreta Night High School every other day. Headline weighing of preschoolers, male 78, female 67. And schoolers, male 100, female 132 children. Home visit, follow-up home gardening, hanging garden to 40 families beneficiaries in local workplace. Family development session, pangkawin ng Pamilyang Pilipino Program beneficiary for Carreta Workplace beneficiaries at 335 every Tuesday and Thursday ni sa 3rd floor. And for March 25, we held the Barangay Nutrition Council first quarterly meeting of calendar year 2024. Please see attached din me. So, if you may allow to ako himay-himay ang atuang tuan ka ng atuang plan. Taas ang training ako, basabsab ka sa kon, sa man, punto basa kon, kanikas ba? Kung niya akong program, so, okay na. Anyway, na naman ang diya, sa mga paano. Then, March 26, attended the Dari Demo food pack distribution and do a little bit of speech regarding the nutrition. Chairman Committee on Solid Waste Management and Environmental Sanitation, March 5, attended the regular meeting at 2 p.m. to 6 p.m. in the Cebu City Hall. March 12, the Tuesday after Indonesia, 4 times a month. So attended the regular meeting 2 to 6 a.m.
March 14, attended the press conference for the 15th Cebu City-wide cleanup drive held in Cebu City. March 15 morning, afternoon held the first quarterly assessment for Barangay Ecological Calendar Year 2024 held in Barangay Carreta. So, dili cons nakita nato cons na uwang patag mga stakeholders like kanina po ang mga organization like AirPod, solo parents, women, senior citizen, PWD, ACRO, na mo-join din sila ka-cons ba? Then ato asang mga business firm. So, pinangan proposing the council na by April 3, we will invite some of the president to join the meeting para discuss tani ato ang plan kung sa atong mga uwang pa sa structure na to. That is the result of our Barangay Ecological Solid Waste Quarterly Meeting. March 16 joined the 15th Cebu City-wide cleanup drive held in major cities. So, March 22 attended the CMB benchmarking in the morning and held meeting with our garbage drivers and loaders in the afternoon. So, kung sa akong nakapuna dito sa benchmarking, akong gipasa sa tuang loaders and drivers. March 26 attended the regular meeting with CMB held in Cebu City Hall. March 27, discussion about the eco-bricks with grade 10 students of Carreta Night High School. As for the other committee, other activity, Urban for Welfare and Development, as a member, I attended the Socialized Housing Program of DIWO, Cebu City Keep Up 2024 registration held in Mardes area. For the BADA, March 11 assisted an inventory of evidence together with the operatives from City Intelligence Unit during the arrest of illegal drug suspect Edito Tinkang Ustia from CQ Simple Barangay Carreta, who was arrested in the same area. Bilis yung balay. Oh, si anak ni Bibi Tinkang. Other activities, March 21, assisted the senior citizen financial distribution held in CQ Mardes. Upat. Dapat anak 5 kita na siya cons kaya usap i-grade niya ang upat na ay sa 1 to 200, then 201 to 401, then 401 to 601. And ang usa is 601 to 724 mo siya pero sa Euro man naman. Alam na, alas 2 pero the next day, dili na sila sa Barangay ng Nakal. Yun ang lunch nila sa Windows ka. Wala na. Lunch? Wala sila yung lunch. Sa unang mo sa itong call, pinag-move Wala sila niya. Actually, si Coach Barda nga kung na dunggan nga niya na nakita nga ni Donald o usok sumay. Usa sa nasa Isa sa nasa mga pagmamaba doon namin tayo mga sama ng natag. Moto na kabayan si Mister, dito ng utang ang nag-assist sa inyong tindahan. May way kaon lagi, nasayo kayo sila. Huwag ka sila pamapainit, sayo kayo sila. Sila si Raisa, Mrs., uban pa nga mga assist dito. Oh, dapat set aside yan. sit aside na sa every Activity. kailangan, nagcook ka ng activity. Kaya mo assist, way kaon. Matang. Abot ng gano'n ko sa una. Atang senior, away pagkawag ka. Ever since. O,
Kung sa siguro Milo sa una. Na may Basi- depende naman. Maylo na nagahan. Cons kami ang diri sa kami wala. May Cons, Jimbo Ray, i-check sana dito kasi ginukom sana sa Oscar ito, wala yun. Actually, Dili ang kwan ko no Maylo iko. Ang Maylo ra sila nagkaon. actually, Sa tita. the first term na ko, sa dili pa dyan ko kapitan sa first term, magsugod dyan sa payout sa senior citizen, yan nag-hear sa Juan, senior registrar, siya. Assist na mo, wala din kasi budget na magkaon. Actually, as voluntary lang nakapon sa mga dito. Kaya after na barangay captain ko, padayon niya po siya. Siya, ang palagi na, naiakuan, 6 to 12, maabot mo yun na, alaw na. Kailangan lang kita sa taon. Personal din ang mga usa na. Kadong diata sa city. Badiya pa sa Sa CDF. kuan sa Registrar. Regalo. Mao Antod karon. mao na nga ano ko take note kay usa na sa itong mga mitaang budget na agi dapat Ato sa una nga Melo, isa ka na ito, split lang ko. Kanang adlaw, ugma, imong kaon, maklan, split lang ko. Wala man, wala Yung man. namigdawat pa Kaya, na. pero to, Sila sa rin mga mga toro dito, inag-iyo, naman ito, naman iyo, no? Sanagin na siya. Wala man dyan, iya, kada walang ganyan, kapag siya, kay Paon, karon-karon, ang iwan nila wala na Milo na mo assist wala na sa magkaon. Iwagtan ko. Kaya actually, kana ang kundi nana sila allocation budget para sa karon. Lagi na sila. Kaya kung kita man kaon ito sa pagkita, ay ito kung gutang na. Kaya mangayo pang po na sila, niya asman na yung allocation budget na. Lagi na sila. Naamang gina sila allocation na. Kasi usa nila. Nugon kayo. Kaya, kung matagtag pagkaon sa itong mga sabot, ay kumunta nga sila wa. Pilon din na sila. May paywa ka lang. Damay-damay na. Kaya, isod bang budgot o maghatag dalihan nga pagkaon, niya sila wa. Kuhan kayo ba? Kanang wilbotong balikan ba? Kabayan Dali na. lang sila. Yung gani ko. Di ba, ang committee chair na, committee on social services mo na, kung siya mo doon mo tiro na, wala sa kapaslas ninyo. Ito ang lugaw. Ano taon na ko? Ang lugaw. Kaya mo lagi na akong gingon. Okay na lugaw. Hindi kayo nang sakit sa... Kung mo lagi na akong gingon ba nga, ay ko buta. Sa una, Matagtag pwede palitan ng gym. pagkaon sa itong sakon, na sila dili ma-feel, may nga may lang ako. nakadawat ko siya sa iya. Kaya mo, nakakaon mo kagyan po. Papamunta na, ang ilang budget sa ilang location sa ilang ano, sila nang inusa. Naama na. Bisan gali si, bisan gali si Ginahirahay. Ma'am Ani. Ingon nila siya na, naam na siya budget nga, para pag-ibto nila ko. Transpo, ilang pagkaon, naana. Oh, transpo lawan. Sige, basta, ato lang, ignore ka na. Another, before sa adoption sa report, first, I would like to request the Committee on Health sa presentation nila para maklaro na mo ba ilan na nila piling. Follow no. Mao ni siya ang plano sila. Yan siya actual. Diba? Ini actual man eh. Ini ihap ko eh. Actual. Ilan na nabili. Ano ka, parang kay Bao ka. Ilan na malay maunon niya. Kung paralitan niya, abot na deadline niya. Naagyan mo yung nahibilin ba? Kung siya rason nga nang makuha ang plano. Mapag-discuss ko. Diba? Quarterly. Handa siya manayarong concern. For example, dito, quarterly assessment ninyo sa minap. Wala siya paro kung ilan na nabili. Kaya kani nga itong target is O kahit man, hindi siya nga, dili kayo ni siya, bali kayo ni siya
pindot na matrix pa. Matrix dapat. Tulong sa kulong. Upat. Unang kulong, plano. Kadalang kulong, actual na naitabo. Ikatulong kulong, pilay variance. Pinanabilin. At target na timbangon, 120. Ang natimbang, cinta. Napagbalansin. Ano ito? Uli ako na-deadline na siya, niwag yung pagkakuha 40, kung siya rason, remarks. Ang alam ka? Labi na ni kay, daghang yung trabaho ng yato eh. Asa ng nutrisyon mo? Labi na katong rapi mo, mga may tutos sa karong lain. Why? Daghang ka trabaho. So, move to adapt. I will adapt the reports of control. Secretary, next, order. The month of March, on the fourth, other from the other report, March 6, 2024, assisted the chairman of public services, Honorable V. Francisco, in conducting installed installation of additional lighting along the street under the barangay division diction. Territorial. Number 2, March 15, attended VHWNC meeting organized side Honorable Gura Piles, Chairman Barangay Political Service together with the other stakeholder held barangay hall. March 16. Presented citywide Renat Drive and city the Cebu City government to the revision of CNP. That's all. I move to adopt the report of Control Banta. Second. Secretary. Councilor Manang. My report covers from March 4 to April 1. As action officer, Barangay Development Council, and chair of the Committee on Good Governance. Number 1, I drafted the flow of the program, the first Carreta Assembly Day for calendar year 2024, which was held on March 24, 2024 at the Carreta Barangay Hall. Marvin Karma and the IRG Cebu City GC Carresh, the former Cebu City District Direction President, are among the guests of the state activity. Marvin Karma is interested to see our executive order creating the Human Rights Action Center. Please receive copy of the as chairman of the Committee on Urban Welfare and Development, as well as the Carreta Housing Board, I presided the meeting of city tabay officers on March 6, 2024, 5 o'clock in the afternoon at the Carreta Session Hall. During the meeting, it was decided by the group to meet the lot owners and the lawyer and also invite Dipo during the meeting on the following day at 3 p.m. Number 2, I presided the negotiation between the city tabay officers and lot owners with the lawyer and the staff. Also with the lawyer, no agreement was reached. Number 3, Oplay, the remaining 5 families agreed to voluntarily demolish the buildings at the agreed price of 250,000 per structure. Thus, a total of 36 families who accepted the offer of 175,000 per structure, and 5 families who agreed to receive 250,000 each structure. So kung tanan, bitahon, 36 plus 5, 41 will demolish. Number 4, I likewise push for the conduct of the registration of potential beneficiaries of Cebu City Socialized Housing Program held on March 12, 2024 from 9 to 3 ang City Martis, Barangay Carreta, Cebu City. Number 5, I conducted a meeting for the 3-meter 15 residents of Compound 1 on March 9,
2024 at 7 p.m. However, the residents decided to conduct their election of officers on March 23 at the same time and place. Kanya ang mga na-elected President si Leonardo Barbalinco, anak ni Lalay Pilotaulo, Vice President Julie May Subiliesa, Secretary Lorna Tanlangit, Treasurer Ima Comendador, Auditor Elizabeth Galiado, mga PRO sila Joy Zamora, Sinita Sumalino, and Apple Subiliesa. Doon na issue ganito during sa Mao meeting, how can these people be accommodated in the donated parcel of land? Kay ang reklamo sa presidente, iya tong mama ang nasibisog kaniyan to, iyang mama, Lalay Bulutaulo, niya karon ganayon sila sa crematorism. So, most probably, mademolish sila, utang sila sa relocation. Pero remember, usa sila sa mga didunitan ni Bilinsi, usa sila sa mga duni, anang maong yuta. Akong ginnan, kung di pa doon mo ba, insert niya, hangtod nila pa ng structure. Gawas, kung sugot sila, nga demolition ng ilang balay, niya itong i-reblock. Pero di pa naman itabo. Sarang kayo, dito na naitabo sa sityo Kamagayan. Dito na naitabo, na doon ay i-reblock na wala, masunog. Masunog po na mo diha, una mo ma-reblock. Matay na sila si Bako daw eh. Ano ko, mga na may tabo dyan. Una mo ma-insert diha, kay ang question ay anak, ito ng ilang bali na ilang pan na nganong ma-relocated na hinong ko, na akong mama, may nakibisog ka ng yutaa, kami gidunita na ng yutaa, hindi mahawa na may hinong eh. Katuhin ng mga bago kaya diha, nakaplastar rin doon sa ilang mga balay. Wala yung ilang komisyon. Sige na, ang tingnan ko, kanang gidunit na yuta, wala na rin question inyo na. Kung na-illegal na may tabo, muda o buwana. Ang atong sulbaron, ining preparasyon ninyo, in kasong, mabusog na yun si Mayor na dipyuhan ng kanal, kinanglan doon na mo yung organization na mo sagap anak nga. Okay man Mayor, wala man problema, mahawa man pero ibutang din klaro, asa ibutang. Check na to sila. Unya number 6, meet the City of Tabay officers of Southwood Properties on March 22, 2024 at 7 p.m. to formally receive their Thanksgiving dinner and to ask an update also of their future plans. Invite na nila, kasama sila nasa ani. Umihamatod pa nila, ako silang i-encourage. So, naman mo dito sa Talisay, Nawaan, anto na mo dito paristro. Hindi man may servisyo ninyo. Hindi ko na sila bukalin. Aling sila din. So, hindi may desisyon. So, doon na tayo mga kaubanan na mubutar din na nagpili. Mura na ka ng kanubihan ba na nakahibaw sa hait to na mo yung to mga butante, kanarang duha ka magsuon, magpuli-puli. Kasi pagdating sa Carreta, sa Barangay ang katong daghan 26 na sinayawan sa landfill. O niya ang katong 5, ang usa na si Padilla, ang upat na diya sa Talisay, Lawaan. Dahil busay, Nayo sa Kabusay. katong tungkol. Victoria. Naa siya sa Lagwerta. Okay, as chair of the Committee on Women, Gender and Development, I acted as oversight in the conduct of their International Women's Day Parade on March 8, 2024, sa Independencia to Cebu City Hall. More than 16 women participated in the same activity. Number 2, I facilitated the election of officers of Baksubutil Women Organization on March 10, 2024 at 7 o'clock p.m. The officers who were elected are Rosana Siglos, President, Vice President Raquel Largadas, Secretary Cathy Aragon, Treasurer Amian Istay, Auditor Elisa Dahuya, mga PRO sila si Ira Gonzaga, Jubil Labores o si Mary Jane Elias.
Number 3, I acted as oversight in the conduct of the Benicio Foundation with the 15 women of Barangay Carreta, mostly from Conchidus, on March 30, 2024 to tackle the issue on human trafficking. Number 4, I conducted a seminar on the basic and salient provisions of Republic Act number 9262 for the anti-violence against women and children anti-housing on March 15 from 9 o'clock to 4 p.m. I also conducted a fiddling of busy communities regular opportunities with basic salesmanship techniques to Carreta women on March 16. Number 6, I and God Focal Officer facilitated for the confirmation of 3 couples at the Metropolitan Cathedral on March 9, 2024, 6 a.m. and are set to be united on June 11, 2024 in the civil wedding officiated by Mayor Michael Rama. Hindi ako ni gasto kay makapakawag tao ko kay nagkumpir pa. Nisulit siguro ako gasto sila lang. At least na ay makasal tulo ka piyayo. Kunya wapanila po sa kuha mga June affidavit nila kay kinala mag-habitation. So ako yung naging mga as the new chair of the subcommittee on advocacy under BADAC, I conducted a brief lecture on the structure of BADAC and the setting of the home visitation for drug users to convince them to undergo a community barangay drug rehabilitation program, CDRP, slated on April 19 to 20, 2024, 9 o'clock p.m. Compulsory to attend our subcommittee on Commission, personal, Carreta, BPSO, Dragwatch, less holder. Kanya, plano ni si Juan, Dragwatch si soldier, kay bandito mo sa kuyo. So, sila mo kupot sa Dragwatch ko, watch list ko, bita kuyo. Si Lindy, si Lindy. Sa pakuyo na, nakusa personnel, and the PNP personnel from stations 3 and 4. Then, sa launching of the CBDRP shall be on April 21, Sunday na, at the Carreta Elementary School. I would like to ask or request the chairman of the Committee on Education or ipananggit ang school anang April 21 kay sige nang sugod na ganang tagawag ang kapitan ng atong General Assembly nga di manggod mo buwan ang lusra so April 21, pagyaw kong book sa overall PTC sa Carreta, elementary. Elementary to. Hindi siya sa high school po. 21 daw. 21 Sunday, pagyaw kong book sa Carreta Elementary School ground kay anay tagay ang launching sa community-based drug rehabilitation program. Dahil tayo suplit, magbabawa ang sakyan. Kunya, Ako na siya. okay, what if di na sa sila susok? Asa nga ito, Unsa man daw? Sunday. Sagot na sa books kay ang ilang kuwang i-allow. Patuloy lang yung Sunday. Sige, round mga propose sa schedule na ko. April 5, malinaw 3-meter easement, election of officers, CAP. Malinaw ko ni kay kasi mabuk to ganong napatawag ko nila, wala naman sila association. Inon ginato ang 3-meter easement kay lahi ang isyo. Ang isyo sa malinaw, ilang ang kolon ang malinaw. Ito portion ba ka dili, why appeal sa 3 meter? Ang kolon ginila, kaya naglalis sa tuhan. Nung nakatitulo ba na sila na nilakang, murag na-appeal, may titulo sa ilang titulo niya. Kagano ito issue na. Pero lainon ginato, kining mga maapektahan sa 3 meter easement, kay wala tayong problema sa kalapukan, kay kalapukan na masunod ba nato sa NHA. Kanan, ang dini sa Malinaw o kuhan o kaning Ponce Ono. Okay na Ponce Ono na, kailik na sila. Ang Malinaw na lang, wala pa. So, dapat April 5.
Onya, April 6, sityo pa nag sa General Assembly. Mo na rin nabitay na to. Wala na to ma-meeting. Onya, after ani, ma-meeting na ni sila, ipatawag na ang tanan ng mga taga-reclamation para sa usang dako kayong General Assembly na mapili na sila overall nila na Federation ng Labor. Federation ng Labor. April 9, Badak Planning, Advocacy and Operation. Ako sugyo, alas 9 din. Magsugod. Then, April 19 to 20, Badak Home Visitation. April 21, CBDRP sa launching. Kaya, April 27 and 28, Saturday at Sunday ni Carreta BPSO Skills Enhancement Seminar at Alta Cebu, Cordoba, funded by Hilid, una-una Francisco. Ang iyang honorarium, Hero of Barangay. That's all, Mr. Chairman. Honorarium sino? Sa kuwan ka, Speaker. sa speaker, Isa ng speaker. si Goldstone. Ikaw na lang, iuso na lang sa kuwan. Sa Children's Commission. Malay ko na rin, counterpart ka. Eh, also na mga gasto nila. Kaya nagkwarta sa Children's Commission. Huawei pa, counterpart. Ang pinangan sila counterpart. Oh. One day, 2 days. 2 days. Hindi sila, liki. Balik ko na ka pa, ikaw magpanento ulit. Sunday afternoon. So, Saturday, Sunday, Ang isita sa ng honorarium, bilang ang 2 days. Okay? Oh. So, nana kay Galpit ba dito? Mau kan ikuan. Bukan na hindi ko. Bukan na hindi ko. So, ada I move up the report of the better report of Kujan to the Sinan. motion is carried. Next. Councilor. Representative. Women report, March 2024, Chairman of the Anti-Drug Abuse Council, Badak. March 13, 2024, beside anti-Badak meeting at Barangay Carreta Session Hall. As the Chairman of BPOC, Barangay Peace and Order Council, March 26, assisted the BPSO monitoring, probing and patrol around the responsibility of Barangay Carreta. March 13, assisted the BPSO conducting the roving patrol, implementing the curfew hours among the minors at Chicho Abel Carreta. Committee on Public Works, Public Services, March 6, 2024 assisted CCDRin mo on cutting trees in Chicho Bagong Buhay for the purpose of cutting road in Chicho Bagong Buhay on the way to Paris. March 6, assisted fixing on installation of street lights in Chicho, Kalapukan, Upper Carreta, and along MG Quinto. March 9, again assisted in fixing and installation of street lights of Chicho Ponce Battalion, and Blangay. March 12, assisted the keep up session at Chicho Mardis. March 16, 2024, assisted the citywide cleanup drive. 15, Cebu citywide cleanup drive. March 20, assisted the cutting of trees together with Cons Kanay. March 21, assisted in financial assistance of senior citizen at Chicho Mardis. March 21, assisted in repairing the kitchen wheel of Chicho Ponce. Mapani partial kay Boy Building.
Okay na ka from wedding like one. Wedding ko na. Full na lagi. Really? Kasi Sa una mo, nagdaan ko sa school. Okay, mo. Dahil ko sa una sa engineering, dahil sa building na rin. Hindi, naman ko si... sabot. Ah, Tumiyada po. Mars will be persisted the installation again of streetlights at Ponce Uno. March 22, assisted installation of fixed house at the third floor, Carreta Season Hall. March 26, follow-up bingo for the pole removal of Sitio Kalapukan and also Magdis of Bagumuhay. Yeah. Ang Magdis, basi karon naman, remove lang pa, nanay order. Hindi na pa man i-publish sa ang poste. Oh, ila na i-publish sa kwan news. Again, assisted repair supplies together with Consbarda, Achito Kalapukan, Barangay Carreta, and Malinaw. Sad to say, kaning mga area Malinaw, at wala na ka, gibutang na daan sa taga-DPS ang suga, ilang wala, no? Pero na, suga, nakamuntaran. March 24, attended month decision, BCLP office, and City Hall, 14. That's all, Mr. Chairman. Before the adoption, we would like to ask the update of the complaint made by City of Kalapukan residents regarding mabing kinawatay ng material. Kung katong ilang ginon nga pwede ka madagdagang suga na ang tungkol kung among ginutukan ang mga itong gimoda ang gilid na lang sa parit hindi wala niya kinanang mag-wire wala nga mag-wire dito sa pag-live ba? Pag taon mo na po kung nakaros bigas dito nang naiwanang mga mapilig sa wire may wire. So, kita may gasto Naam tayo wire codes ko itong hingo ni ibutang ko ito dito. Kaya, maman, sinasanta man, masik karong kami. o sa kanan niyo, mabutan ng kanan dito. Para ma-deterrent lang ba? Parang imbis na mangawat, hangin kanan. Ano siya kakasya? namin, Ano siya kakasya? Nama sa kaas. Actually, kung nagkatunga kami, kuhan ka na, pag-ingin ba? Dili kita, Sapit sa parit ito yung road code. Parang natumoy pa, nagpapuro sa kawatan. ko sa suka. Pero ang may reklamo, nako, bawas ni Rod, Lubabos. oh Bakit man sa nalilito? Hindi Maria, wala kayo mga umabatang Mana ketenganan suka. Ang buta na to, kanina magangadangan ko sa gym. Unang kuning solar na bitakot sa ikoy at sa una. Wala sila. Nakakita ko kanina. Nawag. Dili na sila, dili sila. Dili ka na sa kuhan. Wala yung panaod ni Irwin. Sulan na sud sa Ya, di sa dami mong pwede kwaon. Sula sa Yes, testing. gamit lang sa Kuhan ka na balik lang. sa city na siya. Mo na yung panahon ng Irwin. Kung panahon Sa city. ang tuwing nga eleksyon. Nga gisukan niya tanan ang kumple. Kasi, Kaya kung mo na itong reklamo nga ana na magbinunulay, ana na magbilyard, mali ka. na Di mo ba nang pwede waman para coach kung kuhan sa nato ang mga trabaho niya. Bigla mo na sila kami. Ang ilang po ligado po musaka niya. Nakawato sa ba? nagdandaman din. Nangin mo bitaw kanina nga kap swawag balik na niya. Pinig-transfer na ng electrical sa tuwan sa complex. Pwede na na kanang ipanahon na itong sa una mo auto na mo na itong gamito na sa para ito ang mga sustain.
Another, Mr. Chairman, concern ko atong pangugat ni Red Rabagoba during sa Assembly na concern di pa siya ng copy ordinance na ipatuman di ba? So, siguro, imuha lang siguro itong saktong proseso, ang proseso sa information dissemination. Butang lang tingnan mo, mga kapulin baka, kung sa'yo butang mo, kada rekoreda na kutob sa makita mo nga mga batanon nga magduwa gyapon sa karsada o diha pinapagsidos sabi kaya magbasket pa alas 3 kadlawon. Jamo Mo na namatay mga papa ni baklaan karon kay kay kaduha siya nagduwa kay ayag naman kayo so gibuhatan nila og ring karang duwa siya kaduha nga way daw duwa Kalitan. ang sa diatake daw patay. Kalitan. So, ano ba, kani, siguro, sa mga buhato na rubingan ba, o basta kay, mahipos ang mga batan. Kaya musam-sam sa pagkakuan yan po. Ako na-observaran. Ano mga vendors? Ano mag-istambay ang batanon ka ng vendors? Vendors magbuntag yan. Ano mag-istambay? Ano sa mag-vendors? Kaya kung ato lang yun ang istrikto ng vendors, no? Supposed to be alas 10 na gano'n ka na. Doon na naman tayo kuhan karon, doon na naman tayo katong offline, sa tulan kanina? Clearing. O, offline clearing. 1 minute na copy. Well, read ako. Offline clearing baklas. Ito rin. Mugili itong pusat problema yun. Magabi. Kay kabatan mo, iguran mo, mga itong tanong, istambahin ka dyan. Ang pag puno sa tanong, para sa lipanin na po. Ito bang nahitabo sa pagpapagiging? Ano sa kaya man itong dunay itong plan? Sa itong mga plan nga, ay hanggang sila mga multipliers, buhagi. Ano na yun ba ito? Nahimot na to, tungod itong distrito, hadok ang mga tao ng gawas. Nahimot ito na to, pero Karoon gawas na ito. Naging, nakalaing lugar nga, buhagi, mga kuhan, mga pagsikro ba kayo? Nagreklamo mga singin ako, nagreklamo kay gibunal-bunalan ng ilang mga batanon dito. Kaya, napusa sa bunalan, pag hindi nakikin, gusto mo pa yung kaso, ito. Wala mo siya itong pa yung kaso. Sila na ipatuman ito. Pwede siguro sa station. Kailangan na si may buyer na. Kana, tingali ko. Task force. Task force. Usana sa Task force sa saligan, Bermuda. Usana sa ikuha ninyo sa Badak, kaya naman na station 3, naman station 4. Usana sa ikuha ninyo sa Badak na kailangan ipitan ginagawa na anong lugar. Okay. Like, Pantalyon, ang nag-operate diyan mga minor, nag-ibigit salo. Oo, nag-ibigit salo na. Abot na ko rin Tagalubiga, niya, Sugapon, mga minor. Kana siya, usana si pick up sa Badak meeting. I-address ninyo sa station 3, kay station 3 pa niya. Itim na pala, kaya para niya nakalimutan. Then, i-appeal po ang station 4. Ang station 4 na ang sa'yo, tingin po na, Teriyo na sa Barangay Carreta, Barangay Carreta, Malinaw, Pagbubuhay. Karag yung Pagbubuhay, sa kilid sa tindahan ni Numin, sa Numin, magstambay na. Inikagay na kung ikalandos, kadlaw. Pero ito naghana mga bata. Mga marok pa ka na manugat, bitaw. Sigahan na bata. Kagadiya, nakailangan. Tagaminteriyo. Dahil taga-bumbuhay po. Tagaminteriyo na taga-bumbuhay. Hindi ka magpupuhay yung minor. Gaya sa mahuro ka nila, na yung madakpat na sinupuli. Listen kayo ba? Although, pwede rin nato i-stricto na ang ato ang buwan, kurpyo. Pero ang problema ang binato, asa natin ikuha ang bata? Kaya, hindi na nakita ang implement na naman. Problema lang kita nga, ako rin din gawag. Ang may tabuan na, hindi makakuha, makapuli ng bata.
Iulit yapon ginikanan. Oo. Istoryahan ang ginikanan. Nabalingog-lingog sa. Ikaw, kung dili ka mo, palit siya, pilot ka ng kaso. Nabalingog-lingog sa ginahan. Kung yan na, dito'y pilot kaso. Isang bulan. Bulan, ako'y mo pilot kaso, kay bisi-bisi lang. Ako'y mo pilot kaso. Alam, ginikanan na dili ka, man siya anak. Sampol lang ba? Sampol para karta ng istorya na kumpida ang mga barangay ka, distrito kayo, di animat sa mga ng anak. Ikaw mo pa ng kaso. Kaya, Isod gagawin nga. Ano? Ang ko'y gigikanan nga, ang anak busy mo ako. hindi pa tungo. Para tulungay, malungay. Sagot sa padlo nga, yang mama iya, bukan-bukan nga. Pailan mo Kasi to. Pila naman ang pin. Di ba? Kaya ata na sa siguro, i-assist mo niya, kasi kung hindi pala ngayon ang ginikanan Oo. ay nagkaso kay ang bata yung may buwang kulok mo yun. Bata. Di na mo Dahil di kayo ba? Dahil ba karong bagong dinili lang Ano nga parang diya akong nagkulgin nga bata. Di na nang pato. Kana galing ito. Piniguling na ito ni kahapon. Kagagin na ito dahil kana itong pagkat nga hilo. Mapuno na sa mga bata. Kaya, nakaugol mo. Talikod mo, tanasan. Nga doon nahimo ko na ito sa una. Sa una manini. Hindi anak ko. Hindi siya sa una, nag-question ni sa una kay naghimo mo siya nagsilda. Naghimo mo siya silda. Iya magikon. Ako to na-question pero ako wala kay silda. Ano ko na ko Kana siya, ato ginahigpitan, installer na sa tuwang CCTV at akong tumpa. Diyan ako yun na, kamo, karong rasa, alas 9, alas 10, Rubin na itong tanong, kinanglan, wala na yun, ipot ng mga bata. Sige, announce pa niya. yung gamay sa kaya itong tanong, tanan ako, mas mayo tingali nga sinusunod na ito, adapt itanod program ba? Kana, ba hindi lang mag-ipit sa city nga, manisunod na gano'ng tanong. Ma-adapt na ito sa mga estudyante. Pa-adapt ba? Mga nagihin mo sa daghang tanod ang ermita kaya nagsweldo na sa ilang mga auxiliary, kaya mga Ang ermita, willing yun sila mong hire ng tanod. Kay makasweldo man sila, protect sa ilang tindahan. Kunya, ikaduha, daghan kayong mga vendors na arkabala, 100,000 makulikta ka na adlaw. Kapil. Kunya, mo na dito sweldo sa mga tanod, kanang mga basura. Muna, hindi na gikuha. Ang sobra, nasa bulsa. Kung ka nga ningin, Ay, no, ko kay Nay ko rin, namin kay Nagaw Bea, ang kunsihal, yung nabitsa na, daw, ang makuliktanan mo pinagkabala ka dami, sobra sa 100,000. Kaya kanina, sobra. Ang among tanong diri gaw, sultihan di kasi noon, 100 kamong tanong. Pero, ang 20, itagaan na kunurang ng barangay, sa city. Kadang 80, na yung sa establishment na, kahit kung doon ka tanong, magbantay sa kong tindahan. Eh, dagko mo nagkantigan lang na. Yan, nagdiri, naasad. Dagkang kayo mga establishment yan na muhay din sa travel nga siya. adapt itanod. Oo, wala siya, nabuhat na siya kita. And then, doon nasa sila yung mga auxiliary tanod. Wala na 100. Oo. Kana auxiliary tanod, ang nagsweldoan ng katong koleksyon nila ang kabala. Ang kabala na. Kaya kayo nila isweldo sa kanya gawas tungkol na sa legislative. Nasa legislative? Palitan, ikaw lang tanod ka, auxiliary. Naasahin ka din nakita. Pamarking ka. I-exit natin mo ang mga parking. Ngayon mo gawas, muhatag mo na. Atag baiting. Nabi tayo, parintes na kung tanong ng sermita. Ang yan dikuptan ng second unit. Duple na. Tanong na siya. Hindi ko pala makulitan mo madla kada gabi niya. Luto plus na alas 5 kada buntag. Kulikta ko dyan ng labing menos 1,000. Kaya yung mga suki-suki na ba? Kaya mga tag-scan na, matag 100, matag 50, matag 20. Sa parking na na, pero iyan ang i-utilize na sa Yan ay
Kaya lagi akong papasaw na nga, Ginagay sa kung nga kinanglan, why sa kinan magpapag, kinanglan, sit up kita sa kinan para mag-go ng traffic. Kung siya, puyon na kung magod. So, alam lang ang gawin kay pinara ko, ang susunod parang ko. Okay, I move to adopt the report of Councilor Francisco. Also, is karin. Mr. Chair, before that report is our police teacher, may I request anybody from the I move to suspend the rules. Second. So, is karin. second, number 2, other matters, take of all the duties and functions of Barangay Carreta as requested to be tabled by Honorable Antonio. Now, it is Adriana for Napo. Tulo lang kapagutan na, huwag ka lang pag-tingin. Biruan, nganong na ang kadiri, what's the problem ba? Sila problema. Kedua, kung may problema, munang naa ka. Kung siya update, di katulo, kung lisod yun abton ang pag-apas sa gibuhaton, unsa may matabang namo bilang punsiho, aron mapaspasan ang maong pag-atiman sa mga baklag kay ako nahadlok, although wala na karon ipatuman pero namin standing order ang nagod na dapat kung doon na ganyan mga problema, wala yung mga klarong documentation, dapat isuspenso ang account. Nabasa na ako, akong directions gabi, ang standing order sa kuwa. Naana siya gyapon, wala lang i-istricto patuman. What if kung i-istricto patuman? Ang problema taana. Naghang sweldo matilig niya. Yeah. Okay siguro ang mga konsyal, kaya pa may nain ng mga kinikitawag na ito o means of livelihood. Pero ang ato mga tao, kung mga hindi ko sweldoan, ang problema nila. Actually, first term ako, siguro file mo yung sekretary. Then, nag-change sila, si Gary na yung nag-secretary, siguro na yung treasurer. Ako tangaw, dili kaya ni Dora sa mga documents na ma-prepare niya, munang dugay ta naka-submit o mga report, naingon ko ni Dora, Dor, pwede ko maka-hire o bookkeeper, kaya ang bookkeeper sa ABC na nakasign sa Carreta, nagpuan siya ka nang adapt siya o pila ko barangay. Muna, ang mga documents na to, filming backlog, kaya di kong makaya ni Dora, Dor, pag-hire o bookkeeper para matabangan ang mga documents para up to date ang submit o report. Kaya dito karoon na tayo mga report na wala pang submit. Muna nga akong na-hire si Juan. Okay. Kung wala na siya ay rason na hire ang bookkeeper. Wala eh. Pero nga nung mga masulbad ang problema. Diba ang problema, doon ay kinangang absunonon ng mga dokumento. Okay. Diba? Dora. Absunonon ng dokumento, aron dili ka mo problema. Nganong naagya ko ng nag-apas gyapon ta, wala ko na ibawaan. 2021 pa ang account kayo yung itrabaho. 22 na. Kabago ko sa. Plano na po na dagan ko. Dili kaya ni Krister. Dili naman siya sweeto. Nagpaduhan na pa siya giandulan ni Iski. Sige pa din sa buhian sa Iski kay nagsugod biya kaklison sa nira. 2019. So, okay pa to. Kanang sa ako pang usang okay ra kay wakay ko na to. Panahon sa 2020, ilan naman kabuok din sa barangay nagtrabaho. Si Gary, ako, si In, si Junin, si Gap. So, tanan sige purchase, ako lang usap kahimo ko butcher goods. Dili ko mo purchase na walay mga butcher. Ang problema rin na mo karon kaning atong mga empleyado, spoon feeding kaayo kay dili mo himo og DTR. Mo may problema, o na.
Munang akong ginan, na maliyog kong bibiyan anak. Biyan. Imukin lang sila daan o ka ng DTR. Manual ko na po. 30 days. 26 days. Manual yan. Di mo trabaho. Kaya kung magpapirma, dugay ka. Regarding sa documentation sa purchase response, wala'y problema. Kaya nag-imo nagigulan na anak ko'y butcher, nanay PO, nanay inspection, ang kuwang lagi na to pirmi is kanang canvas na to. Kita knowing, bisan until now we're practicing singing kapalit, direkta, di ba? Wag na mag-practice dyan na gawas anong leading. Wag na mag-practice na kada una mag-activity, mag-bid sa diya, mag-tuan sa. So, mo ginana, nagka-tuan-tuan dagang may activity. Si Rosita, pati nag-activity, kita dagang sa activity. Di na ito makaya ko. So, si Crystal, akong ihamyo, Chris, ikaw may maayog yung computer. Kasi una, napatos in, may tos in sa computer. So, mo ito'y tigwa na sa computer. Kung niya kung ipundyo sa ako na ni. Anak, sila sa bitaw, may mo trabaho sa DTR. Mao na rin ibuhat ni Ma'am. Siya ay maging mo sa accomplishment. Siya pa dyan maging mo sa DTR. Okay. Ako sila ko training kay ako sila ko. Notice ang nila ko sa ipag-pili siya kung dito. Ay, vouchers, pili siya kung dito. Pinangalan nila ko siya kung dito. Kay, pili siya kung dito. Wala, may tapuan na siya. NS na siya. Makalit ka siya NS na. Sinunod na mapili sa dito. Notice na ako sa ipag-pili nga. Tuwang-tuwang siya. Dahil sagad, huwag siya recipient, sabi lang ang huwag siya, huwag activity design, activity design, hindi ko kayo mo ala, masarili mo kayo. Huwag mo ba sa inyong seminar, bebe? Dati so, ako nag-ihimala ka ron. Oo, last, wala siya activity design. Mayo ka, kaya ikaw may mo. Si tabi man. Wala na siya activity design. Asa solusyon, ako nabili mo. Eh, kung tuan ba lang, ito kung upan lang, tangan ko lang, mo na siya activity. Umama na ko activity design ko. Ako pong gipadala mga pictures. Dito na siya po. When nga sa na picture ko, kung ito kita, nagkalang dyan kung ang problema dyan, no? Ang recipient, usahay mga wag na matagbo ko, saan ang recipient ani? Saan ko ani? Walang ako. So, unsa may mo, unsa ito may mo ali para ma-sulban na. Dito na mo karon. Oo. Ano nila po? 23. 24. Dili ko makuan sa 2024 calls kung katong nagsugod na ko pag 2023 September. Kay anam-anan na ako while nagtabang ko ni Ate Gaga sa katong kanang 2021 which is a past na 2022 na ang nasugdan. So January 2022 until ang kaning January to August 2022 naa na to'y Paano na siya? Actually, managin na siya. Attachment na dito. Attachment na Attachment ako. At managagmay na siya kasi nagmigagmay na Kalaging mga DTR, mga accomplishment, recipients, mao mo gina mo gan ako nanigong jud ko mga recipients, mo na ko sige na. Basta bisag unsang activity di ka lang titulan ba ko recipients pansak ni. Kaya mo gini importante kung tulong gyapon na device ni mo kang mao na nga unsa may atong mahimo para mapadali siya. dumagan siya sa kakao. Nawitigin mo sa DTR, Okay tigin mo naman sa makita rin ako. Ang sa DTR lang, nandun mo sa DTR. Kaya may tabuhan natin, minit kon sila kay doon. Kaya gandang sila, hindi ka kumpletuhan minit kon. Ang DTR lang, hindi ko sana mo tabang sa DTR. Wala naman ang mga Easy. Lang bibigyan Oo, sila na. Oo. Wala, Discipline ng bata-bata. Ihaman mo na. Yan ba sila inaw ba? Yun na lang sa Ilaman mo siya. Sinisip ko na yung mga medical, burial, sinisip ko na. Akong sugyo doon. Ningulo ni mo na minus-minusi gamay ang imong kalihukans committee niya isang mga 1/4 lang sa imong panahon dahil para Kung manal dito, kung man ako, nanakay butcher, BB, kanang purchase order, siya naman ang inspection, kanang lagi mga
kanang Suwat-suwat DTI, naman ng DTI. mga suwat-suwat sa lang Unahin sila kung may trabaho, anak, ya. They supposed to be hatag ka ng kunan. No? Ibang mga silod. Ako kasi kung ako, gusto ko hindi ako para sa mga ngayon. Ako pa ilaw. Sa DTR, kasi na nakasama. Naman ko ito. Kanang DTR karon, why should dog, why DTR? Ay, tungod lang ani. Kayo sa makaalam niya ako. Sus mo ako dili pa ilang kaso ba? Ikaw na kanang falsification of public documents man na. Klaro kayo, alas 8 ka lisod, niya, alas 5 ka mo gawas, uniform, sino na tinood? Mauna gani ko, instructed ko, ibutang 8-5. Yan out, well, out 11:45. Malag na kasi Ang tanong, sila nagbuhat sila ng siyan. Bayan, sila nagbuhat ng siyan. Ang sa kanalong ng driver, bakit bilisin mo buhat na kay bilisin mo buhat. Actually, yun lang ang plan. Actually, si Daisy, siya nagbuhat sa DTR sa loader driver. Plus, mga report, isubmit mo gina niya. Siya ginagbuhat na. Muna, magkaingon ko mga puno sa IDC, magbuhat pa DTR, magbuhat pa report, magbuhat pa ng request sa fuel. Kunya, naipatay na DC, na, okay, naipatay, pinangan, magbuhat. Kaya, plus, minika ang yung staff. Ato yung nasa tubuan. Oh, lagi. Pero, alamon mo muna. Alamon mo muna si DC. Pulis na sila. Kanang DTR ba? Ano di ka kung empleyado na loader magbuhat ka lang aglaw bilang may buto. Hindi ka maulugin. Ikaw maulugin. Ang ito, ikuha mo siguro extra copy. Puras. Sabi niyo, ang DTR of driver, ang DTR sa leader of driver, pwede ka itong balik lang. Ang balik lang, ang mga loader of driver, langit anak, ikaw magkulikta, di ka na mapikuran rin. Di ka na labi na Espanya, alas 4 ka lang. Ano lang nila siya Alam lang yun sa para mga kasi tumunta na din na to ang DTR para mag-official. Wala na rin, instinct ko na naroon ng DTR, wala yung honoraryo, wala yung DTR. Pero ito lang bakla ka mo. Ayaw na extra copy yan. Sige, I think stricto man yun na. Kaya hindi man na masiluhan sila ito. Pangayaw ka o extra copy ka ng kaluder, ka ng ilisi, ka na karong sa fire, murag naani, ka na sa ka staff. Ang pinting man. Pinting ba? Mo lagi matabang ka na sa pinting. Sa pagkakaroon, wala na yung problema. May lang extra Karon copy na, para ako na lang. Karon pero ato yung sultan ang pinting. Ano silang bibiyag niya? Wala mo ginagi. Na, hindi nila sa dili at karon. Ha? Mabita na. Pinting with all. Ang pinting lagi. Suwat naman na. Pero sa mga puti na siya kita na to ang hindi mo makulay ni wala sa Maapsan na na, ihulong na ito itong activity. Focus sa activity. So na, hinahina naman nila upuan. O panalitan, Indus Bigyan, wakay lang yung trabaho ha, kanara. Kasi sila ko sa Pwede lang yun siya. Ipatawag si Bibia ng Tugaron. Duwa mo na sila, di ba? Duwa mo na sila? wala to ko sa Kanang si Ilo. Kanang sa report. Hindi mo na mapinumali ko sa lakuan. Actually, si Bibia, Bibia na mo na. usay sa na sa subuhon. Bayan biko, bayan tubig. Karon yes kanang biko sa Kaya naman kayo mga lockout Christian ba niya, dili kakuan. Kalang sa tubig, kung sa biko. Ang bayan na siya. Kanang ikaw sa MC sa Wala ba po man siguro? ibibigyan ko na ako kung isipin mo yun ka Diba? nakatao ba kaya ako sila siya itagduan sa iyo
Mr. Frequency sa imong sugo na akong ginagada sa ano. Low. Kada usara sa usa ka buwan. Kundi na siya taga kasi excuse siya ako hindi na mayroon sa morning list na excuse. Ano ba din siya? Ang tawag sa Bibian. Ay, mo aris siya ons. Mayon magaton. Sistem sa nagbuo. Raisa. Isa na dyan mabuhat sa kansa. Wait, Na sistem na Kung saan pa yung wala na. Diyan nga Wala na. nga, wala na siya delay. Katong namatay. Tagalog ko ba? Galing siya ba? Sistem niya. Si Jackie. Sama si Titari. Jackie, iyan mo na ako. Assist po na siya. Assess man siya. Usay na isugo na rin sila. Ilan ni? Dili na lang natin sila subukan. Ang kanas, usay sugo ni mong Jackie. Sagarang sugo ni mong Jackie. Documents. Documentation yung nami Documentation activity. sa... Sa clinic, ang mga kuan record. Makuman na tayo naman. Pero okay naman kuan. Wala na ako pero sa sekretary nila. Hindi man kaya nga, may mudawat niya kay inyo man tabangag away. Ilan ni? Karon ang iyang trabaho. Assist ni mo. Oh. Hindi Bukas lang yan. matawag na sila para mukuan ba? Hindi atari na rin. Para parang yung sa council. Sino ibutan ni Gab dili na ay magsige mo silang away dito. So, 15 minutes. Nanaang pan. Yeah. Anang snack, era na ng snack. Anak snack. Anak. Bakit, Jordan? 15 minutes. Masod lang ganda. Tawag ko sila si Kwan. 15 minutes. Estudyante manapang ba? Ari natin eh. Yan, okay. Okay, kung mayroon kang di manapang, iba sa council. Ikaw ba sila ko? Mas daghan din sila idol na kayo kahit na ng ilang buwan. No, hindi yan. So, ang frequency ang subuhan sa business. Sa kabuhan ka usap. Ikaw saan kang bayan ng di ko. Kausap mo, Kasi, ano? oh, di, ang ganang tagay sa buwan. Kung saan, Kapay na siya, alaw. Kulay ang subuhan. Agsan kaya na siya masubugin work dali sa masabay subuhan. Ya, kung naipapirmahan, manaray man sa pin. Oh, panawgon. Kung ano Tiksan may panaw, naman, eh. tiksan ang gani ko, dili lang iwag doon mo. Manaray naman min. At kung ino na yun, kung kaya rin rin. Motor sa kurante. Bakit daw na Dili man ang tangki man ang tangki man ni. Aw, dadis. pagkakadaki doon, maliw mo. Bakit ikaw ang inaano nga? Ako na ng opinion na. Kita ba, naipirmahan ng resolution. Ako ba yun? Nang didi sa barangay, pwede. Wala. Di ko man kay may karon no na ay mga inani nga resolution adamon ni. Ari pirmahan yan na may uban doon ka mga igit. Mga ilang na ato ni mo dito. Tingko din. May tigil sa resolution. Market na. Doon na rin wala ako. Then, Dito. wala. Kaya ito, ganaan may ka na imong ingon, nga di mo trabaho, hindi mo ka, di manapang. Isa nga di ba ba? Kasi yung ingon nga, pang tumbok na sila. Hindi ko na manapang. Okay. Naman si Kaon sa kaon na sa kaon. Ikaw dyan. 15 minutes recess. Pakata sa mas nakapil kay. Ari. Isa lang Isa lang sa mainit na. Hindi na yung start. Dito na lang ako. Dahil, kami lang siya. Ako sa Ako ba? yan, daki. Ay, lahat. Kaon mo lang. Yan ako ba? Hindi, wala. Wala. Sila yung parang Mas 40 na sa barangay. So, saan ang gari doon? Kay Juan siya uma ka lang si... si Gary na yung buhata, no? Ay, yung mga ito na.
Pamo. Iwan niyo, pag-walk na niyo. Salamat sa grasya. Kabayawan ko mo. Ma'am, hindi mo balik ba? Sige, patawag mo para ano mo. Pinagons? Patawag mo para ano. Tawag mo kay Mapel mo na. Salamat kan sa hindi ako malipad. Ano yun? Asa mo tos bibya? Sige na, dali na. Ani na. Pagod ako. O si Raisa ko no. Wala si Raisa, kaya niyaya yung dahil lawas. Uwang ko tawag niya. Anong dagan salam? Alam na yung mga bayang mo. Bayang Ganang, please. Awayan. Ulit niyo. Wala na. Go. So, ilan na yung isipan lagang. Ots. Apin si Ate Lot. Biar lang. O kan ba? Mga niya. Ano ko ba? Diba ka pa rin o. Tarakons. Dito mo. Yeah. Ito pare si Kapitan. Kaon mo daan. Pare si Kapitan. Busog ko sa busog mo. Nain ko, nain pinang istorya ng sila niyo. After that na. Lester, napayutan ang council. Wala nila. Wala. Uwi na ba nila? Busog ko din. Tawasan na. Napayutan ang Christian Council. Sikan uniform. Oh, personis. Yes. Na, wapa niya ma-prepare ang picture sa Billboard. Ito na. Triyahin na lang ka, kaya hindi mo kaos. Bigyan na, ano kayo mo kaos? Ikaw lang istorya. Hindi na rin. Busog ka, tingog kayo, pero gano'n, yakin. Kaon mo kita pamahaw. Ang imong assignment diyan, anak na niya, dili na kalian sa individual. Ato kanyang assist sa si Jackie. Ang layason ni focus ni Ilot. Mukhang mas lang ka kung siguro kang Christian, bayad kuryente, bayad tubig. Kasi sa time ma-update ka, okay na. Kami tayo na nanay gitungod ba kay kung sa mga attendance. Nandiyan Kami ang ginagawa. Ay Kasi mga trabaho na ginasbigyan pero sa okay rin ka na wala na siya. Ikaw Kasi sa araw niya naman pang Ariya mo doon. Jackie, So, unsa man itong istorya po, Raisa. istorya po ma'am nga, dili ko na magtultol sa oras ang inyong duty. after it siya, oras. Pwede ba na alas 8 hangtod na 5 ta, nga, dungan po sila Bibian o si ini Jackie, anang alas 8 hangtod na 5 para Kaya atong problema ba? Kanang duha. Ayun ni og si Lisa. Usahay lagi ba kanang kamot na ko ni Kala City dili dagan na kay nabuwa, dagan na lingkod. Huwag kita itong isapot sa akong nihagin si Mana. Kaya pagkabot na mo dili Kala City Media, dagan na nagbuhat kay mga tinalian nga requirements ba. Kung asa mo na yung kay staff ng issue, barangay clearance, agency, Mutak mong yun, nalas po sa media, nalas 9 na lang, wak pag yun nangabot. Mutak mong ipama si Junay, si Melissa. Kung saan may mong oras sa mga karte, hindi ko gusto nga, inikabot na po diri, dagang ngayon nagbuwak, inipangutanan na ko, barangay clearance, agency. gawasan na ka, karon ba ka natay gapas ba? Pwede synchronize inyong oras, 8 to 5, or kung ingon mo, di lang siguro 8 calls ka ng tayo kayo. O sige, alas 9 eh. Pero mo lang oras na alas 5. Yan, experience sa'yo binibili. Kami uban mo eh. Di siya, City, na ano yung sila sa City, Pasando.
Ang kanang uban, may dugay. Ako po kay mo ano po, extend ako po, so ibigay ko din ngayon ka mga eating sa binsi o sa kwan ba? Sa solid base. Every week ba yan na, ang Sabado, drive niya. Ang concern sa nutrition sa solid base, Sa pagkakaroon, ang imong focus, Alihan mo ni Christian. assist mo ni Ato sa kani ni Kapag yan na, TR ba? Ang atong pending. Okay, kung doon ang TR, Flores. kung Kanya, tang pitas ko ni mo sa Sabado, Domingo. Kumagin mo na sa mga Na ano lang niya, ang ako nung buta na, atong pagkuhan na, isang kinsa na lang pinakita na. Isang kinsa na lang ang buhok kay pa mo na nahawa ang mga bagay. hindi kami na, hindi man na masunduan sa city, pwede ka na nag-go. fire. Scar. Ano, na sila, ganit Sa unang good, tagsa kakapi lang mo. Makulay na mangayong extra coffee, dili na mistake. Sa pagkakaroon ba, mangayong, ako bitaw siya, mangayong extra coffee kay imposible kay nag-YDTR, hindi na sila masunduan sa city. Manila City, City, hindi, naamang yun na yung TR, yung extra coffee. Na sila mga yun na. Hindi sa siya, ilang ko, hindi sa siya, ilang ko, ang day. One more. Hindi na dawaton. Computer. Hindi na. Tanan. Ang Christine. Ang ready na. Unang dugay kay binagsak na. Tigsuwat na, tigsuwat na ron. Pero karon nga, Pwede nyo balikan ay mao na. karon klaro kay Makulay na ng problema, mga yung extra copy sa nang kinse mo sa loader. Hindi mo na sa ason. video na ka. Begar, excuse me sa begar. Kami tatay na tayo, para sa nakabuo para sa Ilaw. Dili na ako imong rason na isugo kong Dura, isugo kong Kister, na hindi mo matrabaho ang focus ang imong trabaho mo at trabaho ninyo. Hangtod na di ka mahuman, diha mo. Sila mga, klaro na to, sila mga tulogis ni Raisa. Dili pwede, manual. Pero sa dili nyo mong makilaptan kay focus man sa lugar. Kasi siya ni Ma'am Kual. So sila lang duha. Pero sa'yo pa siya lingaw sa gap. Kung lingaw, pero busy Ay do lang oras tapang diha ninyo. kaya Naraman ka, tubaro man ka dasgan, murag pa mo trabaho diya o. Ibahin ni Bitian, kay baka na trabaho ni Bitian. Gilapo ba, gilapan. Ano ba, okay. Oras. Imbis na magsikimok tabi niya, mawaling ka, Bitian. Ano ba? Naraman ka niya? Di masugo, kisang to. kay di ko abot ka na niya. Lingkod na niya hangtod pag ginasa alam. Kada ka sa opisina. So, Okay na. Ikalas sila, wala sa sarang initipan. Pero di, wala ka sa kong yan. kung kaon na kaon, Namalihok lang ang kotse niya. inaatay sa kukay. Pinaw, niya, nakataya din niya ang atong sudlo. Once, maabot na sa point nga ang kuha mo, implement ng stricto sa iyang standing order, na kung mga kulang-kulang ang dokumento, iya ang isuspenso ang mga account, siguradong ang unang mga problema, ang mga suldo sa mga staff, mga empleyado. So, problema man mintas wala pa makakita ang kuha sa atong problema, atong apson, aron kung masulba na itong problema, balik mo sa inyong landan na normal na. Okay. Wala karon, abnormal ka. So, assume Payat ka, Bing. Resume lang eh. Resume na pa, bansi ko ako. Pwede rin sa natin mo. Bito ni Bito sa mga pasok ng Bito. Ang sa mga ako bitawan ka na. Will call the order to resume the orders of the day. Dua ko ganyan, hindi sa basic.
Ako ba, di man na. Worried na siya. Kaya na-worried siya kay si Gary, at tong dito, instrukan na siya na kaimuhan sa studio mga resolution, yung mga requirements kay ugma, evaluation, ini. O na Naman na-worried ko siya. ihatag si Bini. Na Ako na ipatay. may trabaho ako. Karon kay ang problema, ang dokumento, dili na ma-apply. So, daghan kay sanan kung saan na kung Ya, ugma na okay, kung evaluation ini. trabaho ng daghan sa ako ang lamisa man ang pud-pud. Imo kuana na dito kana inyo ang mga kuan sa nang inyo mga dokumento ako lang nang ibiyon na Hinahinay na siya. Good. Di man ako. Mana si Lucky. Mana to? Oh, pero pirma lang nila pwede. Daga diri. Ako daga na. Thank you. wala so Ako dali lang ni Ito. Kami rin ako. Ako kan sa balikan. Good afternoon, honorables. As a chairman of Committee on Youth and Sports Development and a member of Committee on Barangay Ecological and Solid Waste Management Council, my accomplishment report month of March. Disregard na ko yung first item, honorables kay di ko Second item, March 12, 2024, attending the Batak meeting at Barangay Carreta session. March 16, 2024, Cebu City, joining the Cebu City White Cleanup Drive. March 21, 2024, attending the Cebu City LGBTQIA+ Pride Month Second General Assembly at Cebu City. March 24, 2024, attending the Third General Assembly of the Sky Federation of Cebu City, together with the ATS chairperson at Cebu City. That's all, Mr. Chair. Question, clarification. Hearing none. I move to adopt the report of SK Chair. Motion is carried. Next, Treasurer's report. Good afternoon, honorables. So, as of March 27, 2024, the money on the bank is 9,322,536 and 61 centavos. On March 7, kay naka-deposit sa ato ang official receipt, which is 152,290. That's all we see. Question. so is pagka grabe ang atong money sa bank is 11 10 tinanay sa kuan from grabe kung RC9 na po as of February bilang ikaroon na yun Ang nagawas dahil sa honorarium sa honorarium ng other officials and workers and other expenses sa city. 1 million. City o katong purchases. Ang mangutan na ko na ba para dili sa tabarin sa problema. Kanang ginipagawa sa kwarta, kung siya'y papilis na gikinanglan nga ikuanda yun para, for example, cleaning. Munta na ba ako pabiro na niya, hindi wala. Nya karon din gikinanglan kay activity design o resolution. So nag-apas na ko. So unsa man ang kwan kung magpagawas kang kwarta, unsa gikinanglan? Kato, PO ay first DB niya mag-follow na to sa PR, Canvas. Imo na ang trabaho. O ako na siyang gi-trabaho since trabaho naman ko ito. Doon ko ni Kawas ana kanang dili kaya sa imong end. Anong building pwede ito? Dili ka ng NDC gatong activity design. So ang tanan nga, for example, for example, mag-meeting ko sa BSWMC o Nutrition Council, hinanglan ba na o
resolution of activity design. Need na siya. Na magpagawa sa O kwarta. niya, gibuhat ba na ninyo karon? Wa ko kayo. Mo na sa karon niya, mo bubitay na pud na. Dili, muhin mo man ko. Saturday may nagsabot, na Saturday jud ko mo sa pila may activities duwa. Duara din na umra ka busy. Barangay Ecological Solid Waste. Manual ko magasto ko. Manual na ko kung mo nagsige mo kwarta bigol ko nila eh. Kanang kwarta So, So so ang kuha na, ang katong God, may Sa God, sa God yun, tinamon sa plano. Nya, kabantay sa tubig, tanaw sa kus mga other reports man ang ibang submit, lingan sa kus ako ang nunit na ni, kaning sa other supplies. Ang importante ra daw kung kanang mga sa seminars and trainings o kanang sa God. Okay. So, So, for example, for example, katong nagpangit sila, tinanglan pa ito activity design. okay. Di pa ito training, active pa mo to. Di ba? So, tinanglan activity design plus resolution. Yes, coach. di ba ngayon na pagkuha kanang resolution dili na kay na importante kay nakakuha na mo yung budget na lang mo usa ka resolution ni approve ana mo. Pero, nausap ko ito. Di ngani doon. Kaya mag-approve na to sa EIP, ni-approve na nga, naaling budgeta. Pero lahi ng resolution na ato nang ipagawas ng budgeta. May implement Lahi siya na, agad na ato nang ipagawas na, naalis budget o ato nang ipagawas, lahi ng resolution. Lain na sa resolution. Kapantay sa ko, ang nag-instruct na ito kung sa muna. Wala siya. Karon sa ko. Mo gani So, kada nagkalain-lain pagtubag ang instruction may lain na. ang instruction dapat ang Even as case, nakuan sa dribang nga. Okay, so ani na lang, kung di sa imong gitko diya, wato na lang yun sa daan. For example, ipagawas yung kwarta ang BDRMC, gikinanglan itong resolution, gikinanglan itong activity. Design. attendance Attendance. recipients mao dyan ay pirmi mawagtang ang recipients Number one na documents na utang sa mga kalap Basta ako, mapasalit ko, ako itrabaho sa God. Yes, Para wala nakumpaya na naman sa problema. ako ang mga ibang send even teachers. O kay kato mo, ito'y nakaproblema ng busita, way tugimok sa iyo pa. yung attendance mo din So, okay. Move that up. move the report to Mr. our Second. treasurer second Motion is carried. Once again, members of this office body, clear clarity kung yung barangay representative sa mga office. March 24. Once of this present in barangay hall from Monday to Saturdays from 8 p.m. to 5 p.m. to monitors of their lives and responding to the sensitive to preparations to delegated Honorable Flora Sipay is content on my behalf. The coastline management board simply with the meetings. As I see that it is relevant to her chairmanship of the committees of sanitation, health, and education. The three had approved and sending the of delegates through the supervision of gender and development of a person to participate in the National Women's Day celebration last March 8, 2024. Therefore, approve the request and monitor action nurturing children and environment and safe. During the conduct of orientation with internet operators operating in the curricular legislation Barangay Carreta held on March 9, 2024, 1 p.m. in the center of Barangay Carreta. 5. I attended and participated the discussions during the Mayor Mike Rama's food for meeting held on March 11, 2024, 9 a.m. until 12 noon at the Mayor's office in City Hall Building. 6. I successfully sent representatives for Boganoy and Secretary including to attend the Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office CCDRRA to call for seminar discussing the criteria of the Lincoln Awards March 13, 2024, 9 a.m. at the third floor to here on the third floor ABC building.
7, I coordinated and monitored the conduct of seminar, including basic communities, livelihood opportunity presentation, and basic salesmanship for 40 packs participants. It was all the activity funded under Gender and Development Grant Funds and on March 16, 2024, 9 a.m. and 5 p.m. Carreta, Barangay Carreta. 8, I coordinated and monitored the conduct of seminar on anti-violence against women and their children at E9262. This was all the activity in the range for the participants funded under Gender and Development Grant Funds on March 22, 2024, 9 a.m. 5 p.m. Carreta, Barangay Carreta. 9, March 30, 2024, March 30 and 31, 2024, I arranged and redid the request for venue, chairs, tables, and sound system of APW events and project contractor be utilized during the conduct of groundbreaking program for the rehabilitation of Carreta Sports Complex project for 1 24 years. Legal sa sponsor. One. March 31, 2024, I assisted the victim of vehicular accident along General Maxwell Extension fronting the entrance of Bagumbuhay. I drove the Carreta ambulance to transport the vehicular accident found in the nearest hospital. Taken to the last, I supervise and monitor all the operations of grupo nagpapamayapan in relation to features of katarungan sa barangay and lastly, supervise and monitor all cases of BPs of simulation to the peace and order operation ng barangay. Prepared by the responsibility, listed by the government and the Question, clarification. There is the report of the Office of Katanungan ng Barangay. Summary. Number of cases filed, 16 for the month of March 2016. Settled is 10. Dismissed is 0. Ongoing is 4. Yan natay na is 1 of CFA na 1 niya. Ang isa is bladder purposes lang. That's all, Mr. Chair. Okay, Consider Dora. Nasa naiinsan ugad sa inyong activity ka. March 16 and March 25. Sikap, yatan man sa BNC o kamubay tumuha o sa Barangay Political Solid Waste. Okay, para siguro, check lang kay important na sa mga numbers ba. Ang i-base na to sa multiplication, 300 ng pagkaon, snacks o lunch, 20 pesos. So, kung mapagawas ka so dapat kay sinta yung participants 60 times ang buta 40 packs na ito, ngayon ka nga I coordinated and monitored the conduct of seminar of the na ang gipagawas na kwarta ni restriction. So dapat dapat ang iyang tuwa multiply 60 siya. Tanawan na sa ako lagi ba natanawan na po sa activity design. So usbo na ning 16. This sa activity design deklaro ko na ako kanina 60 na. 16. Kay ikaw na nimo, time plan nimo, budgetary requirements. Oo. Alam mo na. So 60 ni. 60 ka participants. Ang recipient, 16. 16. Gawas na o 18,000. Ang 20, 67. Ito 67 kaya parang 20. Yeah, other part. Mr. I move to adopt the report of Chairman. Rosika. Mr. Ismail. Next, other matter? No, main agenda number 2. Budget. Revisions on barangay budget.
Ikuha na lang ako. Next season na lang. Singko na. I would like to move that the discussion, not revision, but discussion of the barangay budget be held during our next session. Next season. Because of about the health, because of pertussis and diphtheria, pick up children. Hindi ba ka pwede ka, mga bilay ka, niya ka ng mga symposium, para tanan niya, mag-contact poster, niya magbutang ka sa kada city na to, para aware sila, duha na rabarinig ang diphtheria. Kung ano yung kaso dali sa Careta, Wapa ko makakagain nila cons, but ako na lang iba niya. Tayo na kuha sa Pertussis cons, kana out. Your Honor Council, pertussis is a whooping cough. Induce ni siya nga respiratory illness caused by type of bacteria called Bordelia pertussis. While ang diphtheria coccidae are blood-sucking insects that transmit organism causing malaria, Piases, encephalitis, yellow fever, dengue. Muna siya ro'y kuha na to capsule. Nag-istorya ko sa to ang supervisor na nurse, si Mans Jinel. Pwede ba ko ka-request lang sa City Health na sila yung held sa symposium. Pero ang atong counterpart, kaon lang nila. Manas na po. Yung ato pa mga dentist. Mga 20 na. Kung sa'yo lain, sa kay lain, gawa sa po. Dentist ang lang yan ako yung symposium. Mga kay, ang plano magpupuntaan na ka, alas sa eskwelahan, kaya kaning pertussis, bata kung ginaiko kanin. Nga, ang plano ka ani is by Thursday, sugot pa maestra, di matutug swat. Kaya parang mis mga bata ka, akong sugyot inani. si Coach Tony mo'y nag-remind Akong sugyot inani. Di ba, pwede din siyang sudlan o videos. Hindi ba kinakamakan? So, di na kinakamakan mag-picture sila. Kato mga video nila, audiovisual presentations, isunod niya, ipasalida, naka-live siya, tanan taga-Careta, indon nga. Tune in mo kay, doon tayo live video on pertussis and diphtheria. So, diri, wala na ito, wala na ito na. Video. Pasok. isa kasa. Video niya. Live siya. Di ba, kaya parang maximize, di ba? Huwag yung gamit. Second, ang element, high school na girl, grade 10, itong join sa competition mo. Yung last Thursday, after morning, itong dili sila, video na to, nag-video sa itong mga breaks. And happy lagi sila cons. Kaya karon ang gusto nila, buwang na lagi nila isang video na symposium, anak sa eskwelahan, na mga bata na attendees, kanang mo explain about what is eco breaks and i-apply lang sa gid ang segregation o segregation no collection and kwarta sa basura cons. Muna yung Pero kana lagi ba, kana no segregation, no collection. Mo implement ko pa sa ato mo rin, maguna ka ang city, wala pa. Di ko pa lagi sila kap ang kanagyan yun sa night high school nato na magpatabang sila nato bisag kana lang ang part is para masud sa ilang video clip nang sila descend na ko No segregation ka, no collection. Kunya ato sa langit, dawaton man ang sakol. Mao lagi ko kap Wala itong problema. Deka, ang nangyayaman ka. Yang po, segregation niya nilipin tulad mo ang Ang nasa na-schedule to Martis, asan man trap, naong kas mga tao. Ang meeting last Tuesday sa CMB, second week of April, mag-relaunching sa no segregation, no collection. So, nana sila gikuan na after ko nung anak, mga May, ang ato ang gugap ba? Kanang ato nang kita may pilot. Supposed to be kita pilot barangay.
So ako nang gianad ang mga tao. Pero abot anak nga panahon, dali na lang. Dali na pa. Anad ang mga tao. Ang problema sa nato, ang ato sa sakyanan. Sabi mo, tulong na nasa sakyanan ng sakyan. Hindi man mamuha. Paralyze ang usa, kay wala pa mong allocation, kay nana mo na sa area. Nana sa area. Ang area sa Carolda, Upper Carreta, Simple Pinilis, Martis, Mabumbuhay. Di lagi mo lagi na siya atong gihatag nga area every day. Then ang usa ka bag-o kana si Jumel, Asnar, SWD, Laray, kay Mito, Punsidos. Every day na. Unya, si Panyo, Di ba mo tuman sige, si Panyo to ang recognition, ang nagka-problema mo nun, kanang usa ka sakyanan na itong bako, wapay allocation na fuel. Sige lang tao pangayo anong sa fire, karon nagkatubil sa Panyo karon, nangayo na sa para lang din maka-pick up, makatabang sa blow. Kaya kung ma-aprobahan ng iyang fuel allocation, everyday na ginasama mo. Roldan, kung sa may problema roldan ka, hindi man siya kadumdum jud kuha. Di mo na atong usa. Tubos man siya diri sa urban. Tubos man Tubos man sa siya sa Jumel, kung di katagan Jumel. Pero una siya manubos dito, tugsa sa iya. Sige mo nagpanawa ba yan mo. Hindi mo Dili, nagkuha ang ng posisyon kay nanimaho na. Uman naman ko, ingo naman ko nga. Unaha ang imong naka-assign. Kung libre na ka, Gahapon, una pa ka mo kuan. kagahapon. Malagi, na example, lawan ang naka-assign, nakolekta na niya. Na may wala kolekta diri. Tanong ko siya siyang na-assign niya, diri mo pa nakolekta. Tigil may tabo nga makakulikta sa glain kung iya gituntumanon iyang road. Mo gani. Muna, mamulabyo gid sa daog. Gahapon. Mabiyaan gid ito panagsa. Kagahapon na. May gali kay duty ko gahapon. Kaya tungkol sa DPWH, yung nisisita, prepare sa preparasyon para karoon, kanapuntan. Ang basura sa city, na make up sa laray, mini dump truck. Pagkaibawas mga tao nga na basura, nang gawas. Ang problema, bibiyaan ang basura. Karon, pag tanaw na po nga ang basura, nagtapon mo biya sa atbang, yung pagdali ng kasuldan, ipariskyo ang basura. Kay, bakit ang tagsisit, makudakan, another na sa multa. Nakamulta ng gugog, 3-5, ilan sa kabo, upat, last driver. Katulian sa kong buhay. So, itong ipadali na kong riskyo, kay di man si kadakan gimil, kay wapay krudo, karon amot, nakadakan pa karon, itagaan mo kang pa. Gani abot ta minay 2,000. Say magpatubil. Kung may kwarta, kung nalagan. Nya pagka o siguro na Lalo may question na ba? Kita pagtulog ng teacher, nagsulpa dito sa mag-pick up sa basura. Labay sila sa iyo, niya inikuan na iwan yun niya. Ikaw magkarga, pero hindi man pwede mo labay, yung alas 10 naman. Wala kon, atrasawa ka kanto bulit ka gabi. Kung napay na gali ka alas 10, happy ikaw kayo. le mo, gabi na. Ramdan dito. Wala nga, kayabos lang sa'yo, balik, pick up, sa ataw ka nasad. Ang karga nila, sa adlaw, Palitan. Kapunta, karon sila, naka-pick up sila karon. Nakalabay sila sa'yo. Nagbalik, pick up. Pag pick up pa na, ikaw, pick up pa na. Kasi may experience siya sa Mabulo, ilang ganun sa Mabulo katuan. So, interview mo sa Mabulo, labay namin sila, labay nagbuntag. Karga sa nila, ila sa labay nila. Malagi, maluwit ang driver behavior. Kaya, labay sila. Sa'yo, abot, alas 9. Pick up. Mauma na, alas 12, alauna. Nya, muyabo ka. Mauli ka gabi. Pas mo ako maluya. Buat sa ini. Siya, mayon tani, labay mo dito. Dito ka huwag. Ikabuti mo, naglinya pa, traffic pa sa lamban. Wala gina, makayabo ka dito. Alas 6 na, uli, gabi na. Muna, mingon sila nga, hindi na may musikang jam ka. Kaya musikang dami, gabi na may muli. Na ang kaon. Si Panyo, Si Panyong, alas 4.
Labay na siya. Labay na siya, nagbalik, pick up. Pick up, continuous gauge, dry. Ang atong problema, kaya ni sumbat kay kausap mo ka ba? Tungod sa kalayo sa labayan. Oh, atong problema diri sa kanita sa basura. Okay na. Bisa magsakinan pa pa. Kung kay kausara mo labay sa kadlaw ang ikarga ra ano. Ano na rin, Ang isip sa gihapon na. ano yung karo sa mga barangay, reklamo nga mayo ang tanong mo, inig-abot na rin dito sa Giago. Kaya Kaya mo bilang ikaduha, labay siya o kuan niya. Labay mo. Dili, si Panyo, labay siya, naglaon. Oh. Okay, nanaway tangag. Oh. Labay sa down, ikabot, pick up sa'yo. Oh. Pick up sa'yo. Labay na niya. Kung kaya pa niya sa oras, pwede na sa malabay, pero di na kaya sa oras, di na din ang malabay. Ako sa kota kung labay ka niyo. Kasi second down na siya, basta sa'yo sila. Kaya ano di ba hindi ko ang mas pagin. Masih na, naman ko inalunggan ko na bukod nga, atigo ni no, pas kaon bukid. Di, abinin mo, kanang pan yung dali lang na punon. Kanang blue, puti. Lugyan yung mga puno. Ipan yung basta tigo lang tayo, pwede na sa kaon dito. Hindi na naman ang kaos pa yung dito, narasok. O, ano na subos yung patamon? Basta mga tigo. Transfer station. O, ano sa subos ba? Transfer. O, namay mga dampras contractor. Ilangi. Problema na sa basura, sulbat ang dura, yang ng komite. Ang katong ang hangin karon nga iyang gibrutab na murag na wala passing. Unsa tong yung nga Okay. I-join man din na sila, bilagay na sila ka lutukan ng filter sa Nicolas, Carreta, o Inayawan. O from White Pro, anak na siya i-upload sa YouTube. Kaya ang judge anak, ang tagagawas about sa solid waste. Karon, o kanang ang nila po, nangyo sila, wala mo video nga nagkuhan kong solid waste niya sa sud sa eskwelahan. Kung mahimo kay part man na sa ilahang kuan ka ng ilahang awareness sa mga batanon, makahilp ta dito mo tanipo, sige, nangid ko ni ka niya ang sound system sa kunaling matag sa operator. Yan, nanawag ko sa CMP, sa CAD, gamang marama sa solid waste. Hiling sila mo atag ko, kuhan ba cons ba ka ng mo appeal sila. Then, by Saturday ka, iba na nangit ako na daanin mo nga, Buyugan na po sila at po sa SRP, alasay sa punta, dami sili, man, kahit manuhay, nag-impyo bisa, kung siya, kanagdapin sa dagat. Sabi mo gano'n? Kung ano na bata kami, ang maestra, Dito may siyo na, bata, imo datong dito, magsiligo mo. dili, picture lagi. Ilan na, kirpol ka na ha. Kaya dagang media. Si ma'am may mag-weaver, anak. Abali ni O, ni-assist ako. Ilan na, kirpol ka na, kaya ang media ka ba, more ba yung... Documentation ra ilahan na, video Oo, pa wala. na. Ayaw yun, Sinaman pasilaman ka, manangkin nga. Sakay o bangkot kay mag-video sa dagat. O man to, o na nga programa ha. Wife ko. Yaon sa may ikinahanglan. Kato lagi po nga, murag-murag. Nanginahanglan kwarta, unsa sa nanginahanglan. Wala, kanang kuyog ra, kanang transportation, ya, kanang... Isa may bata raw kayo ni mga da. Kanang estudyante na, kanang katong sa maestra ba, di ka rin, katong ng picture. Pero kung interview ka ba, Sakyanan, mo kayo yung minimo ng auto. kano sa mga? Sabado. Pero kirpol ka ha, kirpol ka, bata yung kida. Mga grade 10 na high school nga. May hindi po. Ako lagi niya. Pinanggiyo mo gusto pa nga. Sige. Ano ba ng maestra ng sa maestra? Basta akong gingon. Ang man naman sila kung nasambot ka. Di Pasakay man mag-picture sila sa sa... router. Ipasakay man sila sa Lapu-Lapu. Nanangid man sila sa barangay niya. Ipasakay sa kuno Wala sila. na akong gingon mo, kirpol ka kaya. Sige Dahil ka. na. Ya karon Kaduhan na kung ma-issue ka sa media, umaga lang. O ang ay di na lang ko yung Pero the matters with Kapitan nga, kirpol ka nga. Kung pala nga man ka, umaga lang kung ayaw mga issue sa media. Hindi na kung buyo ko balang yung Kapa the matters. I mean, Dita ko paglabat na ang katarong sa side the uniform. Kaya sa mga kanina ba, graduated ng atong Ismail, nila
Actually, ang atong schedule sa ground breaking, kalito ang schedule. Itawag to Merkulis. O lagi na, mo lagi na. Mabita na akong gilingon ni Clister. Clister, napagay-utang sa council ha. Second uniform. Teka, nasama tayo kita. Pagkagad ko niya. O lagi na, mo man lang mag-ibukat na. Katong pag one day, kanang pag Opening sa kwan. opening sa room. Blue ang among blue. Depende sa color nila. Kung sa ilang gusto, sa una, blue man to. Blue. Pati to. Kamu na lang magpatay ka naman kay blue. Basta ko na ko na. Apay utang. Oh, sige. Sama, magpatay ka or malit. Ayun, ang tayo pati. Ni request ya guys. Kita ko nandala ta sa una niya sila magwala ba. Adi, maglain na, mag-vlog yapon, maglain na design. Hindi lang, lain ko lang. Ito kaya. Pangutana ko magala sa ngayon ng pagbilang Dili pa na session ilang gusto mo. Wala na siya, session. So kaya tong isang lugar Oo, niya. oo. Dili. Pag-learn breaking. Hindi ka pala sa session na ikaw na bro. Lahat ng shirt. Shirt lagi ko sabot. Aon sa man. Type B na to nga, uniform ba? Sa kanya na yung official. Kaya In other words, Lain sa dabo, share na lang natin. Uniforme Inani, kailang, akong sugyot ba? Ato sa nagnegosyo ng ikamulang type A uniform. Oo. O niya, kung napay another kwarta, una pa ng type B. Kaya ang problema ni ko, sige lang tangin namin niya, madugay. Gising dyan ba ito ha? Oo. hindi ko nabalaban. Ako ko nabalaban. ang nasa mga coach. Example, ang lahat na ako, nag-attend sila o katong breaking niya. Kaya, hinan nila sa lupon. So mo, nagkita sila na ito, ganyan nga nagkuwanta, katong nagpulo shirt na. So, sila, lahi upuan. Pila, 350 naman usa dili. Anak ko, 550. Pila naman ta mo? 550. Ibig pa tayo Siyan. Ay, May pretty ka mo yung kahit Sila nalay pa yung Kulong, 350 rin ito. ngayon sa atong likuan na to sa jersey. Ngayon, di 550 man ang kasama sa pagkura katong ni Palita. Daka naman ko ni istorya din yung katong ganahin mo sa upo. Anong order ni Kujal Kanoy? Sa type B. Sa type B. Type B lagi. Solo shirt. Pwede ka na sa tanan uniform rin kung magbatay ka sa staff. Pag 50 na lang mo sa akin. 11, Polo na, Brad. Wala shirt. Polo shirt ba? Tugaya sa imo ni Sulti. Ay, sulti na ko sa una eh. 550 to among kon sa Hindi ka man nato ang Pagkapan sa police. Kailangan police man ang Ayaw kalimot sa iba. Because ang type A nga uniform, ang usa, Blow, itong blow. O, block. Ako ang pan ba? Ikan ba ka? Ako bato ko dito at mga laul ka. Kung parang na lang yung line blue oil. Dahil magkanta. Patahin na. Yung mangita lang ang blue oil yung nani na may blue na. Tindahan ba? Uman ba? Yung pulo na siya. Pulo to, nalagang this. Pulo lang na. Ayaw lang long sleeve. Pulo lang to. Blow ba na? Pulo. Ayaw. Long sleeve ba? Long sleeve. Tingin ka. Pulo ka na customer. Asay na kapuan ka. Ayaw ko patahin. Katang na nakamit ba kung budget ano sa sitwasyon? Bisa kamay lang, Japan lang. Guys, Announcement. Kariya. Nato'y pangutanas ko na ko, ni na ko bawa ko natubag. Kung pwede ba ikong provide ang snacks ang sitwasyon ang kana lang speaker ka. Sabihin na Ka ka. naman.
Sis, na, bilang na, ay, paano? Sa kalibor na, sa structural. Engineer project. Hindi ako. Buhatan lang. Buhatan yan. Isa to. Mami, mami yung slice bread. Mami na. Nakita na yung Ikaw, yun. sa district. Tanaw na to. Kami sa kayo. Ako naman guys. Kapitan naman. Last na. Kapitan na sa nato ang sa intensyon. Alam, Sa ikaw, nag-search ko kanina, sa self, no? Related na sa mga